Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you With the different skills, learn and have fun together. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Binibining Rachel Lopez Jugilon, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ko kayo sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan ang sarili at kapwa sa pag-iwas sa sakit na dengue. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang learning activity sheets sa ika-4 na baitang sa ESP. Mangyaring buksan ito at ating tuklasin ang aralin ngayong araw. Bago natin simulan ang ating leksyon, nais ko munang ipaalala sa inyo ang aralin noong nakaraang Lunes na tinalakay ni Sir Joseph. Maiiwasan ang pagkakaroon ng sakit, lalo na ngayong may pandemya, kung maingat at susundin ang simpleng hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ihanda ang lapis at papel sa pagsagot. Para naman sa mga nanonood ng ating FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Taglayin pa rin ang disiplina at respeto sa pagko-comment. Halika at ating tukuyin ang mga konsepto o mga salitang aking ilalarawan na may kinalaman sa mga pamantayan upang maiwasan ang COVID-19. Ang mga panimulang letra ng mga sagot ay ibibigay ko, kaya't alam kong kayang-kaya mo ito. Unang bilang,
Anong FM ang palagi nating isinusuot, lalo na tuwing lumalabas ng bahay bilang proteksyon at panangga sa virus? Kung ang inyong sagot ay face mask, tumpak kayo dyan mga anak. Ikalawang tanong. Anong R ang dapat nating palakasin sa pamamagitan ng pagkain ng masusustansyang pagkain at regular na ehersisyo bilang panlaban sa sakit? Kung resistensya ang inyong sagot, kayo ay tama mga anak. Bahagi ito ng malusog na pangangatawan. Ito ang depensa natin laban sa sakit at mga bagay na nagdudulot ng sakit. Pangatlo, anong V ang tumutukoy sa pag-iineksyon o pagbabakuna laban sa sakit? Ang tamang sagot ay vaccination. Tumpak kayo mga anak. At ito ay ginagawa na sa buong mundo, maging dito sa atin sa Pilipinas, upang makaiwas sa COVID-19. Sunod, anong HW ang palaging ginagawa natin? Hinuhugasan natin ang ating mga kamay gamit ang sabon upang malinis ito at mapatay ang mga mikrobyo at virus. Kung hand washing o ang madalas na paghuhugas ng kamay ang inyong sagot, ikaw ay magaling. At para sa ikalima, anong PD ang tumutukoy sa paglalayo-layo ng mga tao ng 1 hanggang 2 metro upang makaiwas na makakuha o makapag-transmit ng virus? Kung physical distancing ang inyong kasagutan, mahusay mga anak. Binabati ko kayo ng may ngiti sa aking mga labi dahil sa batid kong kayo ay pursigidong matuto at handang maging inspirasyon para sa iba. Mamaya ay may maikli muli tayong pagsusulit. Ngunit huwag kayong mag-alala dahil tiyak na masasagutan ninyo ang mga ito basta makikinig kayo sa akin. Sa puntong ito, ating tuklasin ang bagong aralin ngayong araw. Handa na ba kayo? Kung handa na, halina't umariba. Maging listo at aktibo sa ating aralin na pinamagatang Sarili ay ingatan upang dengue ay maiwasan. Ang buhay ay pinakadakilang kaloob ng Diyos sa atin. Kung kaya't, dapat natin itong pahalagahan at ingatan. Inaasahan ng lumikha na alagaan ang lahat ng kanyang nilikha na may buhay. Sa bawat oras at pagkakataon, ay dapat mapahalagahan ang buhay na ipinagkaloob ng Diyos sa iyo at iyong kapwa. Ngayong umaga ay atin namang talakayin ang isa pa rin sa pinakalaganap na sakit sa ating bansa. Walang iba kundi ang sakit na dengue. Ano nga ba ang dengue? Ang dengue ay isang uri ng sakit na nanggagaling o nakukuha sa kagat ng lamok na Aedes aegypti o Aedes albopictus na may dalang dengue virus. Ito ay hindi nakahahawa o communicable, ngunit naipapasa o naitratransmit sa pamamagitan ng kagat ng lamok na mayroong dengue virus. Ang dami at mabilis na reproduksyon ng mga lamok ang siyang pangunahing problema, kaya't patuloy ang paglaganap ng sakit na ito. Pag hindi naagapan, ay maaaring humantong sa kamatayan. Kaya naman, dapat tayong maging alerto at maagap sa sakit na ito. Upang mas maunawaan at malaman natin ang sakit na dengue, ay mayroon akong inihandang kwento. Ngunit may 3 akong paalala. Ang huminto,
tumingin at makinig. Huminto o itigil muna ang mga gawaing maaaring makaapekto sa inyong pakikinig. Tumingin o tignan ang hawak na learning activity sheets at itala ang mga mahalagang impormasyon at syempre ang makinig at unawain ang mapakikinggang kwento. Ang kwento ay pinamagatang Wanted, Lolit, Lamok ng Dengue na isinulat ni Luis P. Gatmaitan, MD, at iginuhit ni Ray Sunga. Isang gabi, dinalaw ng malakas na ulan ang barangay Dengoy. Walang gustong lumabas ng bahay. Nakatatakot kasi ang mga kulog at kidlat. Sinabayan pa ng brownout. Kaya, habang nakaikot sa gasera, nagkwentuhan na lang ang magkakapatid na Monsito, Elise at Vincent hanggang sa sila'y antukin at makatulog. Kinaumagahan, ay, bumaha pala, bungad ni Elise. Yehey! Wala tayong pasok ngayon! Sagot ni Monsito. Makakapaglaro tayo sa baha. Hiyaw ni Vincent. Nagmamadaling kumuha si Monsito ng mga papel. Iginawa niya sina Elise at Vincent ng bangkang papel at sinimulan ang karera ng mga bangka. Maya-maya, naisip ni Vincent na meron pa pala siyang jobos o pulbos na pangtina na natira sa isang project nila sa eskwela. Kinuha niya ito at sila'y nagpaligsahan sa paggawa ng pinakamagandang kombinasyon ng mga kulay ng jobos sa tubig ulan at inipon sa mga walang laman na bote ng soft drink, patis at toyo. Ang ganda naman ng inilagay mong kulay sa bote mo, Vincent. Akin na lang. Hindi pwede, Ate Elise. Akin ito. At tinago ni Vincent ang bote sa bodega. Doon sa hindi makikita ni Monsito at Elise. Unti-unting humupa ang baha. Nalimutan na ni Monsito, Elise at Vincent ang kanilang mga bangkang papel at mga boteng may lamang tubig ulan. At lumipas ang maraming araw. Isang umaga, may lamok na dumating sa barangay Dengoy. Naghahanap ito ng tirahan. Hirap siyang lumipad dahil buntis siya at kailangan ng mangitlog. Handa nang sumalubong ang mga kanal at estero sa kanyang pagdating. Pero, yak! Ang dumi-dumi! Nakakadiri! Hindi ako bagay rito! Kinilabutan si Lolit Lamok nang makita ang kanal. Baka magkasakit ako rito. Napansin ni Chipis Ipis si Lolit Lamok na bulong ng bulong. Anong problema mo? Masungit na tanong ng Ipis. Naghahanap kasi ako ng matitirahan. Malapit na akong mangitlog. Gusto ko sana ay yung tubig na malinis. May alam ka ba? Tanong ni Lolit Lamok. Naisip agad ni Chipis Ipis ang boteng may tubig ulan sa bodega. Ilang beses na niya itong tinikman. Kaya, tiniyak niya kay Lolit na wala itong lason. Tubig na malinis sa loob ng bote? Solve na ang problema mo! At sinamahan ni Chipis Ipis si Lolit Lamok sa bodega. Iba ka sa mga lamok na kilala ko. Malinis ka. Hangang-hangang sabi ni Chipis. Nangiti si Lolit Lamok. Sa kaloob-loob niya, madali palang lokohin ang ipis na ito. Kung alam lang niya kung ano ang pakay ko sa lugar na ito. At siya'y bumunghalit ng isang nakatatakot na tawa. Wee! Buwakakaka! Samantala, doon sa kisame ng bodega, pinapanood ni Gugu Gagamba ang mga nagaganap. Mukhang may gagawing di maganda ang lamok na ito. Hindi nagtagal
at nangitlog si Lolit. Tuwang-tuwang nakipanood ang mga baby na ipis ni Chipis sa mga kikibot-kibot na kitikiti na nanggaling sa napisang itlog ni Lolit. Ang mga anak naman ni Gugu Gagamba ay naglalambitin sa sapot para masilip ang mga bagong pisang lamok. Sige, silipin niyo ang mga kitikiti ko. Kailangan ko kayo para magawa ko ang balak ko sa lugar na ito. Bulong sa sarili ni Lolit Lamok. Walang kaalam-alam sina Chipis, Ipis at Gugu na si Lolit ay impektado pala ng dengue virus. Dumating ang araw na gutom na si Lolit. Gustong-gusto na niyang sumipsip ng mga bata. Ngayon na ang panahon ng pagkakalat ko ng lagim. Agad niyang kinausap si Chipis, Ipis. Pakibantayan mo ang mga kitikiti ko. Mamayang gabi, ako naman ang titingin sa mga anak mo. Eh bakit? Mas gusto ko kasing sa araw gumala. Kabaliktaran niyang mga ipis na sa gabi lumalabas. Pumayag naman si Chipis Ipis na mag-alaga sa mga kitikiti ni Lolit. Lumabas na ng bodega si Lolit Lamok. Handa na siyang maghanap ng batang makakagat. Mula sa kanyang sapot, kitang-kita ni Gugu Gagamba kung saan nagpunta ang lamok. Hindi nabigo si Lolit sa kanyang paghahanap. Nakita niya agad ang mga batang naglalaro ng luksong tinik. Namataan niya si Elise at ang makinis nitong mga binti. Sa wakas, mabubusog na ulit siya. Sa sobrang tuwa, ay napakanta siya. Heto ng araw na hinihintay, mga balak ko'y magkakabuhay. Lamok na inaakalang malinis, iyon pala'y nagmamalinis. Magkukunwaring mabait, para sa biktima ay makalapit. Isang kagat na masarap, at lagim ko'y malalasap. Wee! Mwahaha! Lagim ko'y kakalat, para sa lahat. Isang mariing tsyup! At pinakawalan na ni Lolit ang mumunting dengue virus sa katawan ni Elise. Ay! Aray! Sigaw ni Elise. Akala ni Elise ay kinagat lamang siya ng isang ordinaryong lamok, gaya ng mga lamok na paminsan-minsang nakakalusot sa maliliit na butas ng kanyang kulambo. Tuwang-tuwa ang mga mikrobyong dengue nang makapasok sa sirkulasyon ng dugo ni Elise. Salamat kay Lolit! Nakapasok na tayo sa katawan ni Elise! Sabi ng pinunong virus na si Bossing. Yay! Iyaw ng mga kasamahang dengue virus. Nakikita niyo ba yun? Ang mga ugat na yun? Sirain niyo para rumupok! Utos ni Bossing sa isang grupo ng mga dengue virus. Kayo naman! Ubusin niyo ang lahat ng platelets na dumadaloy sa katawan! Kainin niyo! Utos naman sa kabilang grupo. Handa na ba kayo? Sigaw pa ni Bossing. Yes, sir! Ano pang hinihintay niyo? Atake na! Pagkatapos ng 5 araw, matapos makagat ni Lolit Lamok, biglang nilagnat si Elise. Naging pabalik-balik ang kanyang lagnat sa loob ng 4 na araw. Nanakit ang kanyang ulo at mga kalamnan, pati mga kasukasuan. Nawalan siya ng ganang kumain. Natrangkaso si Elise, sabi ni Tatay Tony. Pero duda si Nanay Risa. Nabalitaan niya na marami ring bata sa lugar nila ang may sakit na katulad ng kay Elise. Ayon sa mga doktor, dengue H fever raw ito. Trangkaso na may kasamang pagdurugo. Ganon ang sabi ng nurse kay Nanay Risa nang magtanong siya kung paano malalaman na may dengue ang kanyang anak. Si Elise ay may trangkaso at nagdurugo ang ilong. Sa ospital, sinuri agad ng doktor ang dugo ni Elise. Malapot na nga ang kanyang dugo at bagsak na ang bilang ng kanyang platelets. Pagkatapos, ay kinabitan si Elise ng suwero. Sa laboratorio ay inihanda na rin ang dugo na posibleng isalin kay Elise kung patuloy na babagsak ang bilang ng kanyang barangay. Ano ba talaga ang sakit ni Elise? Tanong niya sa mga kapwa gagamba. Pero sila man ay walang masabi.
hanggang sa marinig ni Gugu ang balita sa radyo. Ipinapayong mag-ingat ang lahat laban sa dengue H fever. Kalat na ang dengue virus sa ating bansa. Ito ay dala ng mga lamok na nakatira sa malilinis na tubig o tubig ulan. Madali lamang makilala ang mga ito. Sila ay may black and white stripes sa katawan, nangangagat tuwing araw at mababa lamang kung lumipad. Naalala ni Gugu Gagamba si Lolit Lamok na naghahanap ng malinis na tubig at lumalabas lamang tuwing umaga. Mukhang kilala ko ang lamok na may dalang dengue, sabi ni Gugu Gagamba. Pumunta siya sa bodega at nagulat sa nakita. Ganoong-ganoon ang itsura sa ibinalita sa radyo. Nakikipaglaro ang mga ito sa napakaraming anak ni Chipis-Ipis at mga bubuwit. Pinulong agad ni Gugu Gagamba ang mga gagamba sa kisame at dingding ng bodega. Magtulong-tulong tayong lahat. Gagawa tayo ng mahahabang sapot mula sa bodega, sa may bakuran, papunta sa bahay ni Elise. Kailangang ilantad ang lihim ng bodega. Ilantad! Sama-samang hiyaw ng mga gagamba. Pagkaraan ng 2 araw, ang daming sapot, gulat na sabi ni Nanay Risa, habang gumagayak papuntang ospital. Ayun, galing sa bodega. Halika Vincent, alisin natin ang agiw, sabi ni Tatay Tony. Punta ka na Risa sa ospital, ako na ang bahala rito. Sa bodega, nandiri sila sa kanilang nakita. Kay daming mga ipis at mga bubuwit, lalo na ang mga lamok, nakakadiri. At doon nila nakita ang bote ng tubig ulan na puno pa rin ng mga kitikiti. Aha, dito pala nakatira ang mga lamok ng dengue, sabi ni Tatay Tony. Nabigla si Vincent sa nakita. Sorry po, ako po ang nagtago sa boteng yan. Umamin si Vincent na nagsisisi. Anak, sa susunod ay magiging maingat na tayo, sagot ni Tatay Tony. Noon din ay sinimulan ang paglilinis at fumigation sa barangay Dengoy. Nagpausok ng pamatay lamok sa buong lugar. Tatakas pa sana si Lolit Lamok at ang pamilya nito, pero hindi nila natagalan ang lason na nakahalo sa hanging ibinomba sa kanila. Sunod-sunod na bumagsak si Lolit, pati ang napakaraming lamok. Kasama ring namatay ang mga lahi ni Chipis-Ipis, ang mga daga at ang mga langaw na nagdala ng iba't ibang uri ng sakit. Ligtas na ang mga bata sa dengue. Hindi na makapaghahasik pa ng lagim si Lolit Lamok. Mula noon, natuto na ang mga taga-barangay Dengoy na mag-ingat laban sa dengue H fever. Tinitingnan na nilang maigi kung may mga lata, timba, drum, gulong o bote ng tubig na maaaring pamahayan ng mga lamok at tinatapon nila ang mga ito. Tulong-tulong na rin sila sa paglilinis ng kanilang paligid. At sino ang nangunguna sa kanila? Sino pa? Di sina Monsito, Elise, at Vincent. Nagustuhan nyo ba ang kwento mga anak? I-type o i-komento nyo ang happy emoji kung nagustuhan nyo ito mga anak. Ayan, nakikita ko na ang inyong mga comments. Aba, nagustuhan nga nila ang kwento. Upang aking malaman kung naunawaan nyo ang kwento, naghanda ako ng ilang katanungan. Para sa mga nanonood sa ating FB Live, i-comment lang ang inyong sagot at para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa malinis na papel. Ang unang tanong, sino ang nagkasakit sa kwento? Kung ang iyong sagot ay si Elise, ikaw ay mahusay. Ikalawang tanong, ano ang sakit ni Elise? Ang sagot mo ba ay dengue H fever? Tumpak ka dyan! Para sa ikatlong tanong, paano nakuha ni Elise ang kanyang sakit? Kung ang iyong sagot ay nakuha niya ang kanyang sakit sa pamamagitan ng kagat ng lamok na may dalang dengue H fever, ikaw ay mahusay. Ika-4 na tanong,
ano ang mga sintomas ng sakit na dengue H fever. Kung ang iyong sagot ay trangkaso na may kasamang pagdurugo, ikaw ay magaling. At ang panglimang tanong, paano natin maiiwasan ang pagkalat ng dengue H fever? Kung ang sagot mo ay maiiwasan natin ang pagkalat ng dengue H fever sa pamamagitan ng paglilinis ng bakuran at tinatapon ang mga bagay na maaaring pamahayan ng mga lamok, ikaw ay tumpak. Mga anak, mahalagang isa-isip, isa-puso, at isagawa ang mga sumusunod na konsepto mula sa aralin ngayong araw. Tara! Atin nang alamin ang laban kontra dengue ay pinangungunahan ng sa Department of Health at sila may tinatawag na 4S laban sa dengue. Unang S, search and destroy. Hanapin at sirain ang mga pinamamahayan at pinangingitlugan ng mga lamok. Pangalawang S, seek immediate consultation. Kapag 2 araw nang nilalagnat, ay agad nang kumonsulta sa doktor. Sa panahon ngayon, ay talaga namang hindi dapat ipinagwawalang bahala ang lagnat dahil maaari itong sintomas na ng malubhang sakit, maging ang COVID-19 disease. Ikatlong S, say no to indiscriminate fogging. Kapag 2 araw nang nilalagnat, ay agad nang kumonsulta sa doktor. Sa panahon ngayon, ay talaga namang hindi dapat pinagwawalang bahala ang lagnat dahil maaaring ito ay simptomas na ng malubhang sakit, maging ng COVID-19 disease. Payagan lamang ito bilang huling alternatibo sa panahon ng outbreak o epidemya dahil ang kemikal na ginagamit sa fogging at fumigation o pagpapausok ay isang uri ng pesticide o lason na may masamang epekto sa ating kalusugan at iba pang hayop sa ating paligid. Huling S, self-protection measures. Ang aspetong ito ng laban kontra dengue ay patotoo na ang ating kalusugan ay nasa ating sariling mga kamay. Dahil talaga namang tayo ang numero 1 dapat gumawa ng paraan upang makaiwas sa mga lamok at sakit na dengue. Mapangangalagaan natin ang ating mga sarili laban sa lamok sa ilang simpleng paraan. Mga anak, isa-isip nyo na ang kalusugan ay kayamanan. Sino man at lalo't higit ang Diyos ay magiging masaya kung inalagaan natin ating kalusugan at pangangatawan. Dapat malinang sa atin ang ugaling kumain ng tamang pagkain at magkaroon ng sapat na oras sa pagtulog, pamamahinga at ehersisyo. Gayon din ang pagiging malinis at maayos sa ating mga sarili. Misyon nating mapalago at mapangalagaan ang lahat ng nilikha ng Diyos at hindi natin ito magagawa kung tayo ay madalas na magkasakit. Kaya kaya nyo bang ipangako at gawin ang mga ito, mga bata? Maraming salamat kung ganoon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita nyo na aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mga anak, pakinggang mabuti at unawain ang mga sitwasyong aking babasahin. Kung ang mga taong mababanggit ay nagpapakita ng pangangalaga at pagpapahalaga sa kanilang mga sarili at kanilang kapwa laban sa sakit, ang isasagot nyo ay tumpak. At kung hindi naman, ang isasagot nyo ay mali. Umpisahan na natin. Para sa unang sitwasyon, nakatambak lamang sa likod bahay ang mga basurang bote at lata ni Riza
kung saan naiipon ang tubig ulan. Ito ba ay tumpak o mali? Kung ang inyong sagot ay mali, tama kayo. Ang mga bote at lata kasing ito na naiipunan ng tubig ulan ay maaaring pamugaran at pangitlugan ng mga lamok na may dala ng dengue virus. Pangalawa, nabalitaan ni Maria na nagka-dengue ang kanyang kaibigan at kapitbahay na si Ana. Kaya naman, naging regular na ang pagpapahid niya ng mosquito repellent lotion. Kung tumpak ang inyong sagot, magaling dahil mainam na panlaban ang repellent lotions upang makaiwas sa kagat ng lamok. Pangatlo, 3 araw nang nilalagnat si Jairus kaya't uminom siya ng paracetamol upang maibsan ang sama ng kanyang pakiramdam at di na kailanganing pumunta sa doktor. Ang tamang sagot ay mali. Tama kayo mga bata dahil dapat na kumonsulta tayo agad sa doktor kung ang lagnat ay tumatagal na ng 2 araw pataas upang maagapan ang anumang sakit na kaakibat nito. At ang pang-apat, tumulong sa general cleaning ng mga kanal sa barangay ang magkapatid na Jamela at James, ambag sa programa kontra dengue. Kung tumpak ang iyong sagot, magaling dahil tama ang ginawa ng magkakapatid na Jamela at James. At ang pang-5 bilang, nakikilahok si Jenny sa kampanya ukol sa mga pamamaraan sa pagpuksa ng mga lamok na may dalang dengue H fever sa kanilang barangay. Kung ang iyong sagot ay tumpak, ikaw ay mahusay. Mainam na makilahok sa mga kampanyang ito upang maging maalam sa nakapipinsalang sakit na ito. Binabati ko kayong lahat mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin niyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito, ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Binibining Rachel Lopez Jugilon, na nagpapaalala na piling maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC,
828 kHz and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning! Hello there, grade 4 young scientists. How are you today? Despite the challenges we currently facing right now, I hope you are all still doing fine. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province in cooperation with RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us on Channel 100. And we are live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Today is Wednesday, May 18, 2022. Today, let's have a fun and exciting learning. So get ready. It's me, Jason R. Pararwan, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Broadcasting to you live from Ramos, Tarlac. Grade 4 learners, welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. As we begin our lesson for today, make sure that you are in a comfortable place, far from any noise, so that you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your module in Science 4, Quarter 4, Module 2, uses of water from different sources, your activity notebook, pen and paper. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to send your message at 0906-508-1320. That's 0906-508-1320. Now, join me in a 25-minute fun-filled learning in the world of science, a world full of new things and discoveries. After this broadcast episode, you are expected to 1. Explain the uses of water from different sources in the context of daily activities. 2. Infer the importance of water in daily activities. But before we go with our topic, let me first check your assignment I gave to you last Monday. Okay, so let us answer what I know, letter B, found on page 3 of your module. For those who are listening over the radio and watching on TV, please write your answer on your activity notebook. While for those who are joining on Facebook Live, you can type your answer on the comment section. Here is the direction. Draw a star shape if the statement is correct, and triangle shape if it is not. Do it in your science notebook. Okay, let's start. For number 1, water comes from open and closed sources. What is your answer? If your answer is star, you are correct. Very good. That was a good start. For number 2, seawater is the habitat of aquatic plants and animals. What is your answer, kids? Great! If your answer is star, again, you are correct. Very good. For number 3,
Water plays a vital role in the survival of all living things. Let me see your answer. Nice! If you answered star, you are correct. Next, for number 4. Groundwater comes from water that seeps into the ground. What is your answer, young scientist? If your answer is star, again, you are correct. How about number 5? Fresh water in rivers, lakes, and spring is not for recreation. What is your answer? If your answer is triangle, you are correct. Very good. Keep it up. For number 6, rivers, lakes, creeks, and ponds are example of fresh water. What is your answer for this item? If your answer is star, you are correct. Very good. Next, for item number 7. Seawater contains plenty of salt. That is why it is called hard water. What is your answer? Oh, I see star. Very good. You are correct. And for item number 8, groundwater is not an important component in many industrial processes. What is your answer? If you answered triangle, you are correct. For number 9, fresh water is used for drinking, cleaning, washing, bathing, and other household uses. What is your answer? If your answer is star, correct. Very good, children. And for last item, number 10. Groundwater is the cleanest water and contains plenty of dissolved minerals which the human body needs. What is your answer? If your answer is star, very good. You got it right. That was a good start, grade 4. How many correct answers did you get? Oh, if you haven't got a perfect score, no need to worry because you will have a deeper understanding as we go on with our lesson. Just listen carefully and actively participate in our lesson. Get ready, young scientists! Water comes from open and closed sources. It may also come from small or big bodies of water. People uses water regularly in our daily activities, and it is important to all living things and non-living things in the environment. For your next task, let us try to answer what's new on page 5, activity 2, Cite My Uses, on your module. The direction is, identify the uses of water from different sources. Choose your answer from the box and write it in your science notebook. You are allowed to pick more than one answer as long as it is applicable with every item. After that, you will answer the kite questions that follows. I will give you 5 seconds to answer every item. For picture number 1, what does the picture suggest? Description: it contains plenty of salt and cold hard water. For your choices, for drinking, needed for plants to grow, recreation, transportation, washing clothes, watering plants, habitat for marine animals, cooking, and food cleaning. Your timer starts now. Time is up. If you answered
recreation, transportation, and habitat for marine animals. Good job! You are right. Next, let's move on to picture number 2. What does the picture suggest? Description: it is found beneath the Earth's surface and is a safe source of water. Your choices are for drinking, needed for plants to grow, recreation, transportation, washing clothes, watering plants, habitat for marine animals, cooking, and food cleaning. Your timer starts now. Time is up. If you answered for drinking, needed for plants to grow, washing clothes, watering plants, cooking, and food cleaning, you are right. Let's move on to picture number 3. What does the picture suggest? Description: it does not contain salt and cold surface water. For your choices, for drinking, needed for plants to grow, recreation, transportation, washing clothes, watering plants, habitat for marine animals, cooking, and food cleaning. Your timer starts now. Time is up. If you answered needed for plants to grow, recreation, transportation, watering plants, and habitat for marine animals, you are right. Good job, kids! Now that you identify all the pictures given, it is now time to answer the following guide questions. Let's start with question number 1. Again, I will give you 5 seconds to answer each item. What is being emphasized in this activity? Your 5-second timer starts now. Time is up. If you answered the different uses of the sources of water are being emphasized in this activity, you got it right. Next, let's have item number 2. What are our daily activities that make use of water? List them down. Your timer starts now. Time is up. If you answered recreation, transportation, cooking, washing, cleaning, watering plants, and other household chores, you got it right. On to the next, item number 3. Do you think we can live without water? Why? Your timer starts now. Okay, time is up, kids. If you answered no, because water is one of the necessities of all living things here in our planet, you are correct. Very good. Now, you have just accomplished the activity. Give yourself a thumbs up for a job well done. You deserve it. Did you get all the right answers? Nice! You did great! Amazing, young scientist! For now, here are the uses and importance of water in our daily activities. First are the uses of fresh water. Fresh water is used for drinking, cleaning, washing, bathing, preparing food, cooking, and other household uses. Fresh water also sustains plant and animal life. It is used to water plants and given to animal to drink.
Without water, plants will wither, animals and people will die of thirst. Fresh water in the rivers, lakes, and spring is used for recreation. One can go swimming or boating in these places. Clean rivers and lakes are also rich of source of shrimps, crabs, and shellfish. Rivers and lakes whose water is not very clean may still be useful. They can serve as routes of transportation for boats. Water may also be used in farms for irrigation and livestock, watering, and factories. Now, here are the uses of seawater. Seawater is the habitat for aquatic plants and animals, as well as other marine organisms. The oceans, seas, rivers, lakes, and ponds are the habitats of most of the aquatic plants and animals, which are used mainly for food and medicine. And now for the uses of groundwater. Groundwater is a safe source of water and considered the cleanest water because it contains plenty of dissolved minerals which the human body needs. It is also used for irrigation to grow crops for our food. There you have it, kids. Did you enjoy our discussions? Now, this time, let us see if you really understood what we have discussed today. To process what you have learned from today's lesson, let us answer Part C or Part B and C under What's More found on page 11 in your module. For Part B, here is the direction. Draw a heart shape if it shows good practice about the use of water, and cross shape if it does not. Draw your answer in your science notebook. I will give you 5 seconds to answer each item. Are you ready? Let's begin with number 1. Watering plants. Again, watering plants. What is your answer, young scientist? Your timer starts now. Time is up. If you answered heart, very good. You are correct. Okay, for number 2. Using water for cooking. Using water for cooking. What is your answer, young scientist? Your timer starts now. Time is up. If you answered heart, very good. You are correct. Okay, for item number 3. Washing of hands and feet. Washing of hands and feet. Is it a heart or a cross? What is your answer, kids? Your timer starts now. Time is up. If you answered heart, very good. You are correct. Next, for item number 4. Playing with water, even during bath time. Again, playing with water, even during bath time. Is it a heart or a cross? What is your answer, young scientist? Your timer starts now. Time is up. If you answered cross, very good. You are correct. Next, for the last item, number 5. Letting the faucet open while brushing teeth. Again,
letting the faucet open while brushing teeth? Is it a heart or a cross? What is your answer, young scientist? Your timer starts now. Time is up. If you answered cross, very good. You got it right. Now that we are done with part B, let us now answer part C. Here is the direction. Infer the importance of water in daily activities. Write true if the statement is correct and false if it is not. Write your answer in your science notebook. Just like in part B, I will also give you 5 seconds to answer each item. Are you ready? Okay, let us begin with item number 1. Water is used in industries. Water is used in industries. Your timer starts now. Time is up. If you answered true, very good. You are correct. Let's move on to item number 2. Dirty water can no longer be used again. Dirty water can no longer be used again. Your timer starts now. Time is up. If you answered false, very good, you got it right. Because we can still use dirty water in watering the plants. Let's move on to item number 3. Water is used to clean our home. Again, water is used to clean our home. What is your answer, young scientist? Your timer starts now. Time is up. If you answered true, very good. You are correct. Let's move on to item number 4. Human can survive without water. Humans can survive without water. What is your answer? Your timer starts now. Time is up, kids. If you answered false, you are correct. Now for the last item. Seawater is home to many aquatic animals. Again, seawater is home to many aquatic animals. What is your answer? Your timer starts now. Time is up. If you answered true, very good. You are correct. That's it. Did you get a perfect score, young scientist? Congratulations for the job well done. Before we conclude our today's discussion, let's have a recap on what we have learned this morning. Water is renewable source brought by water cycle. The following are the sources of water. First, we have seawater, we have fresh water, and groundwater. Some of the uses of fresh seawater are for food, medicine, for transportation, and also for recreation. In other hand, fresh water is used for cleaning, cooking, and other household chores, transportation, irrigation, and livestock watering. While groundwater is used as source of drinking water, used in growing crops, recharge for lakes, rivers, and wetlands. And now for your assignment. Answer what I can do found on page 12 of your module. Here is the direction. In your science notebook, briefly explain your understanding regarding the given situation. Here is the situation. The community you are living in is experiencing water shortage due to the intense heat of summer season. Your mother told you to water the plants daily. What will you do if there is a little supply of water?
how can you help in the conservation of water? So that concludes our broadcast learning episode. I hope you learned a lot from today's lesson. I want you to know that you all did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 4 young scientists. Just continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac and on Converge Cable TV 100. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Again, this is Jason R. your teacher broadcaster for Science Grade 4. Thank you and God bless. Keep safe everyone and see you next time. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you With the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A blessed morning. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac and on Converge Cable TV Channel 100. I am Miss Camille N. De La Rosa, your teacher broadcaster for today's Mathematics Radio-based lesson for Grade 4 learners. Broadcasting live here in Herona, Tarlac. It's a great Wednesday morning, 18th day of May 2022. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In going through this learning adventure, you are expected to solve routine and non-routine problems involving squares, rectangles, triangles, parallelograms, and trapezoids. Take note that it is the same lesson last Monday, but today we will be focusing on how to solve problems involving the area of parallelograms and trapezoids. The next 25 minutes is full of fun, activities, and examples which will help you learn, understand, and value the importance of problem solving in our daily lives. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the process of solving routine and non-routine problems involving parallelograms and trapezoids? Okay then, do prepare your pen or pencil, paper, LM or learner's materials, and last or learning activity sheets in Mathematics 4. Also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. I will give you 5 seconds to prepare.
In the previous lesson that Sir Mario Dinool Jr. discussed, we have learned on how to solve routine and non-routine problems. He focused on finding the area of squares, rectangles, and triangles. Now, let's check your knowledge if you still remember your past lesson. Let's have guess what? You have 3 seconds to answer. To our viewers in our Facebook Live, you can type in your answer on the comment section below. Just type the letter of the correct answer. You can choose your answer inside the box and guess what is being asked. We have letter A, area is equal to L times W, where L means length and W means width. Letter B, we have 4-step plan. Letter C, area is equal to S times S, where S means side. Letter D, area is equal to base times height divided by 2. Are you ready? Okay, let's begin. Number 1, what figure can you see on your screen? Yes, that's a square. Now, what is the formula in finding the area of a square? Is it A, B, C, or D? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter C. We all know that in finding the area of square, we are using the formula A, or area, is equal to S times S, where S means side. Very good, kids. Moving on to our number 2 figure. We have rectangle. What is the formula in finding the area of that figure? Is it A, B, C, or D? Your time starts now. The correct answer is letter A. Excellent, kids. We all know that in finding the area of rectangle, we use the formula A, or area, is equal to L times W, where L means length and W means width. Number 3 figure is what, kids? Very good. We have triangle. What is the formula in finding the area of that figure? Is it A, B, C, or D? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter D. Wow, you again got the correct answer. Very good, grade 4 learners. Number 4. What do we call on a step-by-step process we use or apply in solving problem? Is it A, B, C, or D? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter B. Why? Yes, because in order for us to solve problem in an easy way, we need to use step-by-step process, and that is what we call 4-step plan. I am glad that you still remember that, grade 4 learners. Very good. There you go, learners. That ends our review. Those who got all the correct answers, good job. That shows you gained a lot from your previous lesson. Are you still with me? Okay, now, walk with me on the process of finding the solution to the given problems involving the area of parallelograms and trapezoids. Before we begin our lesson, let us first define what is area and the difference between routine and non-routine word problem. First, what is area? When we say area, it is the amount of space occupied by a flat shape or the surface of an object. The area of a figure is the number of unit squares that cover the surface of a closed figure.
And the difference between routine and non-routine word problem is, when we say routine problem, it is a type of problem in which there is an immediate solution, while non-routine problem is a problem that requires analysis and insights into known principle of mathematics. One of the best ways to prepare you for solving word problem is by familiarizing you with the 4 steps in problem solving. That is why in this lesson, we will use again the 4-step plan, like what we used in our previous lesson about problem solving. The first step in the 4-step plan is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts. Remember that, kids. The second step is to make a plan. In this step, you must determine what operation or the formula we are going to use and formulate the number sentence. Again, in this step, you must determine what operation or formula to use and formulate the number sentence. Third step is to solve by carry out the plan and apply or use the formula. Later in our example and exercises, you will apply what you have learned last week with Sir Joseph Mantilas about finding the area of parallelograms and trapezoids. Be ready for that, grade 4 learners. And the last step is check and look back to check if your answer is correct. Well, I hope you are ready to face the challenge, grade 4 learners. Let's begin. Look at the picture on your screen. What can you see? Yes, correct. There are lots of different shapes all around us, and each shape serving its own purpose, like the television, where we can watch and get updates with the news around the world and study our lessons during this time of pandemic, like here in RTV Tarlac, Channel 26. Is a big help for us, and its shape is rectangle. Next is the parallelogram shaped garden, where we can harvest food that we eat, healthy foods like vegetables and fruits. So now I have a question. Can you imagine a world without shapes, or where objects are of the same shape? I think no. That is why we need to appreciate every little thing in life. I hope you are all doing that. And remember, it's the little things in life that matters the most, like the different shapes around us, and each shape serves its own purpose. Appreciate it and be grateful. Take note of that, our dear grade 4 learners. So now, let's proceed to our first problem. Let us read the word problem together, grade 4 learners. Diane and her group mates have a parallelogram-shaped vegetable garden. It has a base of 5 meters and a height of 3 meters. They planted it with petchay. She is interested in finding the area of the vegetable garden, but she does not know how to do it. What did the problem ask for? Yes, let us help Diane find the area of the parallelogram-shaped vegetable garden. As we can see, the vegetable garden has the shape of a parallelogram. Its base is 5 meters and its height is 3 meters. Now, let us find the area of the parallelogram-shaped vegetable garden using the 4-step plan. Are you ready? Let's begin with the first step, which is the understand the problem. In here, we have first, what is asked in the problem? The answer is the area of parallelogram-shaped garden. Next is, what are the given facts? We have
the base, which is 5 meters, and the height, which is 3 meters. Now, let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what operation or formula to be used. We all know that in finding the area of parallelogram, we use the formula A, or area, is equal to B times height. And the operation we are going to use is multiplication. Next is, what is the number sentence? Since we already know the formula that we are going to use, we are going to substitute the length of the base for B and height for H. So we have A is equal to base, which is 5 meters, multiplied by height, which is 3 meters. Now, we are ready to solve or carry out the plan and use the formula. And that is the third step. Let's just multiply the base by height. So 5 times 3 is equal to 15. Therefore, our answer is 15 square meter. How did you find our first example, grade 4 learners? Easy, right? But still, we have the last step, which is the check and look back. To check if our answer is correct. Here are the procedures in checking if our answer is correct or not. Since the area of a figure is the number of unit squares that cover the surface of a closed figure, one way of checking if our answer is correct or not is the use of a grid line. And just count the number of unit squares covered by the parallelogram-shaped garden. But take note that this is just applicable with a small figure like in our example number 1. Remember that, kids, okay? Are you ready? Now let's count the unit squares covered by the parallelogram. As we can see, it covers 12 squares. Notice that these 3 partial squares on the left side and on the right side, when we combine, it will make up a 3 full unit squares. Again, it will make up a 3 full unit square. Since it makes up a 3 full unit square, we can add it by 12. So it will become 15. So we have 15 unit squares in this parallelogram-shaped vegetable garden. That's it. It matches with the product in our solution a while back. So our answer is correct. Take note, grade 4 learners, that this way of checking our answer is for small figures only that has small amount number of unit square. Therefore, our final answer is the area of their vegetable garden is 15 square meters or meter square. Now let us study the given example in your book under Get Moving on your Mathematics for Learners material on page 216. Let us answer number 3 problem. Are you ready? Okay, let us read the word problem together. A trapezoidal lawn has an upper base of 16 meters and a lower base of 30 meters. The distance between the parallel bases is 10 meters. If the lawn is to be planted with Bermuda grass, how many square meters of Bermuda grass will be needed? Now the question is, what is the shape of a lawn? Yes, its shape is trapezoid. I hope that you still remember the formula in finding the area of a trapezoid. Now, let us solve this using 4-step plan. Are you ready? Let's begin with the first step, which is understand. We have first,
what is asked in the problem? The answer is yes, the area of a trapezoidal lawn. To find the amount of Bermuda grass will be needed. So that is what we are looking for. Next is, what are the given facts? The trapezoidal lawn has an upper base of 16 meters, and that is our base 1, and the lower base of 30 meters, and that is our base 2. And the distance between the parallel base is 10 meters, and that is our height. Now let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what operations or formula to be used. Very good. The formula we are going to use is area is equal to 1/2 of the product of base 1 plus base 2, and the height, or area is equal to base 1 plus base 2 times height, then divide the product by 2. And the operations are addition, multiplication, and division. Next is, what is the number sentence? Since we already know the formula that we are going to use, we are going to substitute our base 1, which is 16 meters, plus base 2, which is 30 meters, times height, which is 10 meters. So we have area is equal to 16 meters plus 30 meters times 10 divided by 2. I repeat, area is equal to 16 meters plus 30 meters times 10 divided by 2. Since we already substitute the base 1, base 2, and height, we are now ready to solve. And that is our third step. 16 meters plus 30 meters is equal to 46 meters. 46 meters times 10 meters is equal to 460 square meters. Then we need to find 1/2 of 460 square meters, or we will divide it by 2. So 460 divided by 2 is equal to 230 square meters. Therefore, the area of the trapezoidal lawn is 230 square meters. Now we are ready for the fourth and last step, which is the check and look back, to check if our answer is correct. In our first example, we use the grid lines and count the unit squares covered by the figure in checking if our answer is correct. In our example number 2, it is not applicable because we have larger figure. So all we have to do now is to look back of what is being asked and make sure that the process of our solution is correct. Again, what is asked in our problem? Yes, we are looking for the area of trapezoidal lawn and Bermuda grass needed. And in our solution, we got 230 square meters. That's it. Therefore, our final answer is the area of the trapezoidal lawn is 230 square meters. We also need 230 square meters of Bermuda grass. I hope you are enjoying our lesson and see it without difficulty. There you have it, grade 4 learners. And to check if you really understand our lesson, let's have an activity. Open your grade 4 mathematics learners material and let us answer number 1 problem in Get Moving on page 216. Read the problem, then choose the letter of the correct answer. To our viewers in our Facebook Live, you may type in your answer on the comment section below. I will give you 3 seconds to answer. A residential lot
has the shape of a parallelogram. Its base measures 20 meters. The distance between the two parallel sides is 8 meters. What is the area of the lot? First question, what is asked in the problem? Is it A, the area of a parallelogram residential lot? Letter B, a residential lot has the shape of parallelogram. Or letter C, the base of the parallelogram residential lot. What is the correct answer? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter A, the area of a parallelogram residential lot. Awesome, grade 4 learners. Number 2, what operation will be needed to solve the problem? Is it A, addition, B, subtraction, or C, multiplication? What is the correct answer? Your time starts now. Time's up! Excellent! The correct answer is letter C, multiplication. Because in finding the area of parallelogram, we multiply the base by its height. Number 3 question, what is the formula to be used? Is it A, area is equal to base times height? Is it letter B, area is equal to base minus height? Or letter C, area is equal to base plus height? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter A, area is equal to base times height. That's great, kids. Next question is, what is the number sentence? Is it A, area is equal to 20 meters plus 8 meters? B, area is equal to 20 meters times 8 meters? Or C, area is equal to 20 meters divided by 8 meters? What is the correct answer? Okay, the correct answer is letter B. Area is equal to 20 meters times 8 meters. Very good, kids. And for our last question under number 1 problem is, what is the answer to the problem? Is it A, the area of residential lot is 28 square meters? Letter B, the area of the residential lot is 160 square meters? Or letter C, the area of the residential lot is 200 square meters? What is the correct answer? Very good. The correct answer is letter B. The area of residential lot is 160 square meters. Now it's your turn. I want you to show the solution in number 1 problem. To explain why the answer is letter B and answer, apply your skills on your Mathematics Grade 4 Learners Material on page 218. And that is your assigned task to do. Simply follow the 4-step plan that will help you arrive with the correct answer. So I guess you're now ready to solve your activities. Dear parents and guardians, kindly assist our learners. Congratulations, kids! You did a great job and I hope you learned a lot today. Once again, this is Miss Camille and De La Rosa, your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa. Sa July 25, muli nating ipadama na tayo'y Pilipino para sa kauna-unahang State of the Nation Address. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pangarap nyo ay pangarap ko. We will achieve the country all Filipinos deserve. God
bless the Philippines. God bless our work. Dito sa Radyo Pilipino sa July 25 mula alas 3 ng hapon. Tayo'y Pilipino. Tayo'y Pilipino. Sona 2022. Tayo'y Pilipino. Sona 2022. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kabahagi mo. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang na nanonood at nakikinig sa atin sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Sir Alex Mateo Marigmen, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino ng ika-4 na baitang. Sumasay papawid dito sa bayan ng Pura. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lamang na ihanda na ang inyong mga learners module at activity sheet at ang inyong papel at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kamusta na kayo? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon nang maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handa na ang inyong mga isipan upang mas lalong maunawan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating aralin ay base sa Most Essential Learning Competency na nakapagbibigay ng angkop na pamagat sa napakinggang at nabasang teksto. Ang ating aralin ay tungkol sa pagbibigay ng angkop na pamagat sa tekstong napakinggan. Bago tayo dumako sa ating aralin, ay muli nating subukan ang inyong natutunan nung nakaraang pagsisimpapawid. Handa na ba kayo? Narito ang panuto.
Isulat ang wastong pang-angkop na nakalaan sapat lang sa bawat bilang. Isulat ang nang o ng o g at na o na. Unang bilang. Araw ng linggo, kaya't walang patlang pasok sa paaralan. Pangalawang bilang, si Leia ay matagumpay patlang mang-aawit. Pangatlong bilang, nais kong maging isang manunulat sa aming pahayagang patlang. Pangpaaralan upang mas lalong mahasa ang aking galing sa pagsulat. Pang-apat na bilang, ang akin patlang galing ng mga Pilipino ay dapat na ipagmalaki sa buong mundo. Pang-limang bilang, ang ating magiting patlang kasaysayan ay dapat na malaman hindi lamang ngayon kundi maging sa mga susunod na henerasyon. Narito ang mga sagot, tara't magwasto tayo. Sa unang bilang, araw ng linggo, kaya't walang pasok sa paaralan. Ang sagot ay NG. Sa pangalawa, si Leia ay matagumpay na mang-aawit. Na ang sagot. Sa pangatlo, nais kong maging isang manunulat sa aming pahayagang. Ang sagot ay G. Pampaaralan upang mas lalong mahasa ang aking galing sa pagsulat. Pang-apat, ang angking galing ng mga Pilipino ay dapat na ipagmalaki sa buong mundo. Panglimang bilang, ang ating magiting na kasaysayan ay dapat na malaman hindi lamang ngayon kundi maging sa mga susunod na henerasyon. Ayan, malinaw na naaalala mo pa rin ang mga katagang ikinakabit o inilalagay sa pamamagitan ng dalawang salita kung saan ang isa'y naglalarawan at ang isa na may inilalarawan. Anong tawag natin ulit dito? Ito ay ang pang-angkop. Magaling mga bata, palakpakan nyo ang inyong mga sarili. Bago tayo magpatuloy, maaari nyo palang ipadala ang inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pag-text sa aking numerong 0925-826-1410 o kaya naman magkomento sa ating Facebook live stream. Mahalaga bang magbasa at makinig? Sa mga manonood, pa-comment naman ng oo kung mahilig kang magbasa sa ating chat box. At sa mga nakikinig sa radyo, pakibulong naman ang salitang oo kung mahilig magbasa. Kung oo ang sagot mo, tunay ngang nakatutulong, nakadadagdag ng kaalaman at nakalilibang ang pagbabasa at pakikinig, lalong-lalo na kung iyong isa sa isip at isa sa puso ang mga mensaheng nais ipabatid ng may akda sa iyo. Sa mga tekstong iyong nababasa o napakinggan, napansin mo ba na minsan ay walang pamagat ito? Makakaya mo rin bang ibigay ang maaaring pamagat ng tekstong iyong binasa o napakinggan? Paano mo may bibigay o makukuha ang angkop na pamagat ng tekstong iyong binasa o napakinggan? Yan ang tatalakayin natin ngayong araw. Ngayon ay may babasahin akong teksto, makinig ng mabuti. Maraming Pilipino ang nakilala sa buong mundo dahil sa angking galing sa larangan ng sports, pag-awit, pagsayaw at marami pang iba. Hinahangaan ng mga dayuhan ang sipag, determinasyon at dedikasyon natin kaya nais nilang makarating sa Pilipinas upang matunghayan ang husay at galing ng mga Pilipino. Tunay nga ang mga Pilipino ay likas na magaling sa iba't ibang larangan. Ni Megan Alexis A. Almasco. Nagustuhan niyo ba ang teksto? Tara at sagutan natin ang mga katanungan. Sa mga manonood ng live stream ay maaari kayong mag-chat ng inyong sagot sa ating chat box. Sa mga nakikinig naman ng radyo ay isulat ang inyong sagot sa isang malinis na papel. Handa na ba kayo? Unang katanungan. Ano-anong larangan naging kilala ang karamihan sa mga Pilipino sa buong mundo? Ang sagot ay larangan ng sports, pag-awit, pagsayaw at marami pang iba.
Pangalawang katanungan, ano-ano ang mga kahangahangang katangiang taglay ng maraming Pilipino? Ang sagot ay sipag, determinasyon at dedikasyon. Pangatlong bilang, bakit maraming dayuhan ang nagnanais makarating sa Pilipinas? Ang sagot ay upang matunghayan ang husay at galing ng mga Pilipino. Pang-apat na bilang isang mag-aaral, ano-ano ang mga katangiang dapat mong taglayin upang ikaw ay hangaan ng iba? Ang sabi ni Yusol ay, dapat po ay magtiwala sa sarili at pananalig sa ating puong lumikha. Tama ka, Yusol. Panglimang bilang, ano ang paksangdiwa ng talata? Ang sagot ay, ayon naman ito kay Frank, ang mga Pilipino ay likas na magaling sa iba't ibang larangan. Mahusay, Frank. Pang-anim na bilang, ano ang maaari mong ibigay na pamagat sa talatang binasa at napakinggan? Lahing Pilipino, magaling. Mga Pilipino, magaling. Basta Pilipino, kampyon. Ito rin ba ang isinulat mong sagot? Mahusay, ang galing-galing niyo, kids. Mahusay sa lahat ng mga sumubok sumagot. Naway tama ang mga sagot ninyo. Sa mga hindi naman nagpursige, bawi kayo sa mga susunod na pagsasanay. Sa mga hindi ko naman nabasang sagot, okay lang yan mga bata. Marami pa kayong pagkakataong sumagot maya-maya. Kaya tumutok lang sa ating talakayan. Laging tandaan, sa pagbibigay ng pamagat sa isang talata, alamin mo muna ang paksang diwa o paksang pangungusap. Ang mga ito ay nagbibigay ng ideya sa pagbuo ng isang angkop na pamagat sa napakinggan o nabasang teksto. Ang paksang diwa ang pinakabuod ng ideya o impormasyon o pahayag sa kabuang nilalaman ng isang talata o ng mga pangyayari sa isang kwento. Sa pagsulat ng pamagat ng isang talata o kwento, ginagamit ang malaking titik sa mahahalagang salita. Ang unang salita sa pamagat ay sinisimulan din sa isang malaking titik. Ang kasanayan naman sa pagsulat ng talata ay mahalagang matutuhan ng isang mag-aaral na katulad mo upang maibahagi ang saloobin at ideya tungkol sa mga bagay at pangyayari na pinag-uusapan. Narito naman ang mga dapat isalang-alang sa wastong pagsulat ng talata. Una, isulat ang pamagat sa gitna sa gawing itaas ng sulatang papel. Pangalawa, gamitin ang malaking titik sa simula sa bawat pangungusap. Pangatlo, gamitin ang wastong bantas sa hulihan ng bawat pangungusap. Pang-apat, maglaan ng puwang o indensyon para sa unang pangungusap ng talata. Panglima, magkaroon ng margin sa magkabilang panig ng papel. Ayos? Pakatandaan ninyo ang 5 dapat isaalang-alang sa wastong pagsulat ng talata upang maging maayos ang paggawa nyo ng talata. Natitiyak ko na naintindihan ninyo ang ating aralin. Para malaman ko kung kayo ba ay nakikinig at nanonood ng mabuti, ay may inihanda akong pagsasanay. Ilabas na ang inyong mga panulat at sagutang papel. Gayon na rin sa mga nakikinig ngayon sa ating radyo. Handa na ba kayo? Panuto. Pakinggan at unawaing mabuti ang bawat talata. Sikaping bigyan ng angkop na pamagat ang mga ito. Makakatulong sa iyong pagsagot ang pagtukoy sa pangungusap na nagtataglay ng paksang diwa sa talata. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot. Unang bilang. Si Jared, mag-aaral sa ika-4 na baitang, ay kahanga-hanga dahil sa taglay niyang mabuting pag-uugali. Kinagigiliwan siya ng mga tao sa paligid dahil hindi niya nakakalimutang magmano at sabihin ang po at opo sa pakikipag-usap.
Mahal na mahal siya ng kanyang mga magulang at guro. Dahil sa kanyang kasipagan, nag-aaral siya ng mabuti kaya naman ay lagi siyang nangunguna sa klase. Siya rin ay mapagbigay at maalaga kaya't marami siyang kaibigan. A. Jared ang mabuting bata. B. Ang mag-aaral. C. Ang masipag na bata. D. Ang pamilya ni Jared. Kung ang sagot mo ay letter A, ikaw ay tama. Dako tayo sa pangalawang bilang. Maaga akong nagising dahil sa maingay na tahol ng mga aso. Nagdasal ako ng taimtim upang humingi ng gabay sa buong araw. Inayos ko ang aking higaan, kaya't malinis at maayos na ito. Naghanda na ako ng aking almusal dahil tulog pa si nanay. Pagkatapos maligo at kumain, naglakad na ako papunta sa paaralan. Ako ang pinakaunang dumating sa aming silid, kaya kinuha ko ang walis upang maglinis. A. Walang pasok. B. Paghahanda sa pagpasok sa paaralan. C. Pagliban sa klase. D. Ang aking paaralan. Kung letter B ang isinagot mo, mahusay, ikaw ay tama. Dako tayo sa pangatlong bilang. Ang sampagita ay kilala bilang pambansang bulaklak nating mga Pilipino. Ito ay napakabango. Puti ang kulay nito na sumisimbolo ng kalinisan at busilak ng puso. Ang sampagita ay sumisimbolo rin sa simpleng pamumuhay nating mga Pilipino. A. Ang sampagita. B. Ang puting bulaklak. C. Ang mga gamit ng sampagita. D. Ang bulaklak. Ulitin ko ang pagpipilian. A. Ang sampagita. B. Ang puting bulaklak. C. Ang mga gamit ng sampagita. D. Ang bulaklak. Letrang A rin ba ang iyong sinagot? Magaling, ang pamagat ay ang sampagita. Dako tayo sa pang-apat. Mahilig mangolekta ng mga basurang wedding pang mapakinabangan si Alice. Dahil naniniwala siyang maaari itong pagkakitaan. Araw-araw niya itong ginagawa kaya nakakaipon siya ng maraming basura. Tuwing linggo, siya ay pumupunta sa junk shop ni Mang Mark upang ipagbili ang kanyang mga nakolekta. Tunay ngang may kita sa basura. Ano ang pamagat? A. Maraming basura. B. Ang junk shop. C. May kita sa basura. D. Tuwing linggo. Ang tamang sagot ay letter C. May kita sa basura. Dako na tayo sa panglimang bilang. Si Simeon Ola ay isang bayani ng himagsikang Pilipino. Siya ay revolusyonaryong Bicolano noong panahon ng mga Amerikano. Ipinanganak siya sa Gonobatan, Albay. Siya ang pinakahuling Pilipinong general na sumuko laban sa hukbong Amerikano. Itin ko, si Simeon Ola ay isang bayani ng himagsikang Pilipino. Siya ay revolusyonaryong Bicolano noong panahon ng mga Amerikano. Ipinanganak siya sa Gonobatan, Albay. Siya ang pinakahuling Pilipinong general na sumuko sa laban sa hukbong Amerikano. Ano ang pamagat ng teksto? A. Himagsikang Pilipino. B. Simeon Ola, ang huling general. C. Bicolano ako. D. Revolusyon.
Tamang sagot ay letrang A. D. Si Simeon Ola ang huling general. Nag-enjoy ba kayo sa ating pagsasanay? Pa-comment naman kung ilang puntos ang inyong nakuha sa ating chat box. Kung ikaw ay nakakuha ng 5 puntos, mahusay dahil nauunawaan mo na ang ating aralin. Batid ko na nakuha nyo ang mga mahalagang kaisipang napakaloob dito. At nakuha nyo ito ng wasto sapagkat nakinig kayo ng mabuti sa ating talakayan. Ngayon naman ay humanda para sa isa pang gawain. Ang inyo lamang gagawin ay sumulat ng isang maikling talata at ito ay tungkol sa tamang pangangalaga sa kalusugan. Bigyan din ito ng isang angkop na pamagat. Isulat ito sa nakalaang espasyo ng iyong sagutang papel. Handa na ba kayo mga bata? Gamitin natin ang rubrics para sa kabuuang ayos ng inyong ginawa. Iwawasto at mamarkahan ito ng inyong guro. Ang inyong gagawin ay sumulat ng isang maikling talata at ito ay tungkol sa tamang pangangalaga sa kalusugan. Bigyan din ito ng isang angkop na pamagat, isulat ito sa nakalaang espasyo ng inyong sagutang papel. Narito ang ating rubrics. Elemento. Malinaw at maayos ang ginawang talata. Nakapagbigay ng sapat na sanhi at bunga. Nakapagbigay ng angkop na pamagat. Ibang puna. Kabuuan. 5 puntos kapag napakagaling. 4 na puntos pag magaling na magaling. 3 puntos pag magaling. 2 puntos pag katamtaman. At 1 puntos pag magsanay pa. Madali lang naman ang ating aralin, di ba? Sana ay nasagutan ninyo ang lahat ng mga pagsusulit. Umaasa ako na tama lahat ng mga naisagot ninyo. Ilagay nyo na sa inyong envelope ang inyong mga sagutang papel at ipasa sa inyong guro sa Filipino. Upang mas mapalalim pa natin ang inyong pagkakaunawa sa ating aralin, bibigyan ko kayo ng isang takdang aralin na ipapasa ninyo sa inyong guro sa Filipino. Ang inyong takdang aralin ay nasa pahina 12 hanggang 13 ng inyong module. Ang inyong takdang aralin ay nasa pahina 12 hanggang 13 ng inyong module. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan niyo pa ang ating aralin ukol sa wastong pagbibigay ng angkop na pamagat sa nabasa at napakinggang teksto, ay basahin ninyo ang pahina 7 hanggang 8 ng inyong mga modules. Para naman sa inyong karagdagang katanungan, maaari ninyong ipadala ang inyong mensahe sa aking Facebook account o kaya ay magpadala ng text messages sa inyong mga guro dahil tiyak na mas tututukan pa iyan ng inyong mga guro sa Filipino. Siguraduhin tumutok sa ating paaralang panghipapawid dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na 10:00 ng umaga. Hanggang sa muli, ako si Ginoong Alex Mateo Marigmen, ang inyong guro sa Philippine 4. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi natin tungo sa isang masaganang bukas. Laging tandaan ang abakada. Ako, Bibo,
Kasi dapat. Hanggang sa muli. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati.
ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na, yan ang Balanggiga Bells. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Poro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZDZ Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga gilo naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng hamon ng pandemya. Ako ang iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Regina R. Fiesta. Sumasahimpapawid sa bayan ng Mayantok, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa tulad ng pagkalinga at pagtulong sa kapwa. Tayo ngayon ay nasa ika-4 na linggo ng ika-4 na markahan. Excited na ba kayo? Magtiyaga lang kayo mga anak. Dahil para sa inyong ikabubuti ang pagpapagal ninyo sa inyong pag-aaral. Tsak kung kayo ay handang-handa na, kaya naman, humanap na kayo ng komportabling lugar dyan sa inyong mga bahay. Hawakan na ang inyong learning activity sheet, papel at panulat na inyong gagamitin sa ating aralin sa umagang ito. Kung kayo ay may katanungan o nais maliwanagan tungkol sa ating aralin, maaari ninyong isulat ang inyong mga katanungan at mga sagot sa comment box na makikita sa inyong screen kung kayo ay nanonood sa ating FB Live. Sa papel naman kung kayo ay nanonood sa inyong telebisyon o nakikinig sa inyong radyo. Sa mga magulang,
Pakigabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Bago tayo magtungo sa ating leksyon, ay nais kong magbalik tanaw muna tayo sa ating aralin noong Lunes. Subukin natin kung naaalala pa ninyo mga anak. Iguhit ang puso kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng pagkalinga at pagtulong sa kapwa. At bilog naman kung hindi. Unang tanong. Namahagi ng mga gamit ang mga mag-aaral sa ikalimang baitang sa mga nasalanta ng bagyo. Puso o bilog, mga anak? Tama! Ang tamang sagot ay puso. Pangalawang pangungusap. Pinatuloy ni Ginang Cruz sa kanilang bahay ang mga nasunugan. Ano ang inyong sagot? Oo, ito ay puso. Susunod na tanong. Binisita ni Divine ang mga batang nasa bahay ampunan tuwing sasapit ang kanyang kaarawan. Puso o bilog, mga anak? Wow! Kayo ay mahusay! Puso nga ang tamang sagot. Ikaapat na pangungusap. Itinaboy at pinahabol sa aso ni Jasper ang mga batang lansangan. Ano ang sagot? Tumpak ang inyong sagot, mga anak. Ito ay bilog. At ang panghuling tanong, hindi pinapansin ni Fredo ang matandang nanghihingi ng tulong. Bilog o puso? Wow na wow, mga anak! Napakagaling ninyo! Natutuwa ako na handa na kayo sa ating bagong aralin. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa ating pagiging mabuting tao. Mga anak, halina't mag-umpisa na tayo. Suriing mabuti ang mga larawan. Ano ang pinapakita ng mga larawang ito? Tama ang inyong mga naiisip. Pinapakita nito ang kahalagahan ng pagkalinga at pagmamahal sa kapwa. At paano nga ba natin may papakitang pagmamahal at pagkalinga sa ating kapwa? Ito ang pag-aaralan natin sa araw na ito. Sa pagpapatuloy ng ating talakayan, ay may tula kayong mapapakinggan. Habang kayo'y atintibo nakikinig sa ating tula, nais kong suriin ninyo kung paano naipamalas ng tauhan sa ating tula ang kanyang pagmamahal at pagkalinga sa kanyang kapwa. Naniniwala akong handa na kayong makinig sa ating tula, kaya umpisahan na natin. Ang pamagat ng ating tula ay Ang Batanggenyang Matulungin, na sinulat ni Pedro D. Arpia. Si Aling Herlandia, tunay na Batanggenya, sa pagtulong sa kapwa ay kilalang kilala. Agad niyang naisip pagkagising sa umaga, anong tulong sa kapwa ang magagawa niya. Di pa nakamumog, agad nga ay may tumatao po na. Kaagad na dinungaw at nakita'y matandang di kilala. Kulubot na ang balat, sa pagkilos ay hirap na. Bumaba agad ng hagdanan itong si Aling Herlandia.
Ano pong may paglilingkod ko? Tanong kaagad niya. Ako ngay nawawala. At antay ko't sino ka baga? Pwede bang ako'y pakainin mo't? Sigmura ko'y mahapdi na. Tuloy po kayo sa taas. Pagkaing hinihingi, ipaghahanda ko na. Nang marinig ng matanda ang winika ni Aling Herlandya, kaagad na akmang papanhik sa hakdang nagiwang na. Inakay ni Aling Herlandya pag-akyat sa bahay niya. Ang pagkaing hinihingi, pandalas niya itong inihanda. Agad na kinain ng matanda ang pagkaing nakahanda. Dinulutan pa siya ng suman at ng masarap na biko. Maluha-luha ang matanda, sabay ngiti at nagwika. Tandaan mo, ineng, may makakamit kang pagpapala. Nang maturan ng matanda ang kanyang huling sinabi, bigla siyang naglao at di makita kahit pa sa guni-guni. Natuon ang pansin ni Aling Herlandya sa gintong nagkalat. Napaluha siya sa galak sa kayamanang kanyang natanggap. Mga anak, nakinig ba kayo ng mabuti sa ating tula? Kung oo, tapikin ang iyong balikat at sabihin, ang galing ko. Kung ganon, masasagot ninyo ng tama ang mga sumusunod na katanungan. Unang katanungan. Ano ang ipinakitang pag-uugali ni Aling Herlandya sa tula? Tama! Si Aling Herlandya ay matulungin. Susunod na tanong. Ano ang hinging tulong ng matanda kay Aling Herlandya? Magaling mga anak! Humingi siya ng pagkain kasi siya ay nagugutom. Ano kaya ang nararamdaman ni Aling Herlandya nang makita ang gantimpala sa kanya ng matanda? Mahusay! Siya ay napaluha sa galak. Sa palagay ninyo, lalo pa kayang magiging matulungin si Aling Herlandya ngayong yumaman na siya? Kung oo ang sagot ninyo, handa ba kayong tularan si Aling Herlandya na laging handang tumulong at kalingain ang kanyang kapwa? Wow! Maasahan ang inyong mga sagot. Kasi ang pagiging matulungin ay isang magandang asal na madalas nating nakikita sa ating pamilya at sa pamayanan. Mahalaga ang pagiging isang matulunging mamamayan upang malagpasan ng bawat isa ang bawat pagsubok na kinakaharap natin tulad ng krisis na dulot ng pandemya gaya ng COVID-19. Bilang responsabling mamamayan, tayo ay may pananagutan sa ating kapwa. Kaugnay nito, nilalaan natin ang ating sarili sa ating kapwa upang magbigay lakas sa bawat isa sa pagharap sa bawat hamon ng buhay. Ayon sa lumang kasabihan, ang tao ay hindi nabubuhay para sa sarili lamang. O no man is an island sa English. Nasasalimin dito na kailangan natin ang ating kapwa upang tayo ay mabuhay. Dapat nating isaalang-alang ang mga pangangailangan ng ating kapwa. Ang pagtulong at pagkalinga sa kapwa ay dapat bukal sa kalooban at hindi naghihintay ng anumang kapalit. Laging tandaan na ang taus-pusong pagbibigay ng tulong ay nagdudulot ng tunay na kasiyahan sa kapwa at maging sa sarili. Ngayong panahon ng pandemya, ang pagtulong at pagkalinga sa kapwa sa malaki o simplimang pamamaraan ay kinakailangan upang mapagtagumpayan ng bawat isa ang mga hamon sa buhay.
Kailangan nating magtulungan at kalingain ang bawat isa upang mamuhay tayo ng masaya sa mundong ating ginagalawan. Bilang isang bata at mag-aaral, ang mga sumusunod ay mga paraan na maaari mong gawin upang maipakita ang pagtulong at pagkalinga sa kapwa. Una, pagtulong sa loob ng inyong tahanan. Paano natin maipapakita ang pagtulong at pagkalinga sa ating tahanan? Narito ang ilang mga halimbawa. Pakikiisa sa mga gawaing bahay tulad ng paglilinis ng bahay, paghuhugas ng pinagkainan at marami pang iba. Maaari din ang pagpapaalala sa mga kapamilya ukol sa mga pamamaraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit, lalo na ang COVID-19. May papakita din natin ang pagtulong at pagkalinga sa pamilya sa pamamagitan ng pagpapakita ng paggalang, pagsunod at pakikiisa sa anumang gawain ng pamilya. Pangalawa ay ang pagtulong sa pamayanan. Maaari nating maipakita ang pagtulong at pagkalinga sa ating kapwa sa pamayanan kapag ginagawa natin ang mga sumusunod. Una, pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan. Pagsunod sa mga umiiral na ordinansa ng barangay. Paglilinis ng kapaligiran upang makaiwas sa sakit. Susunod, ugaliing sumunod sa mga itinakdang health protocol. At ang panghuli, manatili lamang sa bahay kung walang mahalagang gagawin sa labas. Maraming pang iba ang maaari nating gawin upang maipadama natin ang ating pagmamahal at upang maipakita natin ang ating pagkalinga sa ating kapwa. Sa panahon ng kalamidad at di inaasahang pangyayari, maaari tayong magpaabot ng tulong na kaya nating ibigay tulad ng pinansyal, espiritual o moral na tulong. Mahalaga na mabigyan natin ng pag-asa ang mga taong may pinagdadaanan sa buhay. Sa oras ng kagipitan, huwag din nating kakalimutan ang pagdarasal para sa ating kapwa at iba pang nangangailangan. Lagi din nating isapuso at isaisip ang pagtanggap at paggalang sa mga may kapansanan at nakatatanda. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga pamamaraan ng pagtulong at pagkalinga sa kapwa. Ang pagtulong sa kapwa ay hindi nangangahulugang dapat ito ay pera o kayamanan. Maaari ding ibahagi sa kapwa ang panahon, talento, serbisyo at pagmamahal. Ang pinakamahalaga lamang na dapat tandaan ay dapat maluwag at bukal sa ating loob ang gagawing pagtulong. Lagi ding tatandaan na kapag ikaw ay tumulong at nagpakita ng pagkalinga sa kapwa, maaari itong maging inspirasyon sa ibang tao upang maging bukas palad din sila sa kanilang kapwa. Mga anak, masaya ba kayo na nalaman ang mga ito? Handa ba kayo na ipamuhay palagi ang pagtulong at pagkalinga sa kapwa? Mabuti mga anak, lagi nating tatandaan, araw-araw nasasaksihan natin ang mga kalamidad. Hindi ka nais-nais na pangyayari sa buhay natin at ang mabilis na pagkalat ng mga sakit na lubhang nakakaapekto sa ating kalusugan, kabuhayan, pagkilos mo at ng iyong kapwa. Lagi sana nating itanong sa ating sarili kung ano ang maaaring itulong sa ating kapwa na dumadaan sa mga pagsubok na ganito.
Maraming magaganda at kapaki-pakinabang na bagay ang ating magagawa kung may pagmamahal sa ating puso. Kaya nararapat lamang na ang pagtulong at pagkalinga ay ating isabuhay sa lahat ng panahon at pagkakataon. Walang katumbas na kasiyahan ang may dudulot ng bukas na pagtulong. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandang asal na ito. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Para sa mga nanonood sa FB Live, pakitype lang ang inyong mga sagot sa ating chat box. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel. Handa na ba kayo mga anak? Kung oo, narito ang panuto. Isulat ang titik ng wastong sagot sa isang malinis na papel. Unang bilang. Binigyan mo ng pagkain ang inyong kaibigan dahil nakita mong siya ay nagugutom. Dahil hindi pa nakakabalik ang kanyang nanay mula sa palengke. Ano ang inaasahan mong sukli niya sa iyo? A. Bibigyan ka din ng pagkain pagdating ng nanay niya. B. Hindi ka maghihintay ng anumang kapalit. C. Babayaran ka ng pera ng iyong kaibigan. At D. Wala sa nabanggit. At ang wastong sagot ay titik B. Ikalawang bilang. Si Jacob ay isang doktor. Nakagawaan na niyang tumulong sa kahit na sinong nangangailangan katulad ng pagbibigay ng libreng gamot sa mga may sakit. Sa iyong palagay, dapat bang tularan ang ugali ni Dr. Jacob? Bakit? A. Oo. Dahil siya ay tumutulong kahit kanino. B. Oo, dahil siguradong magkakapera siya. C. Hindi dahil mauubusan siya ng gamot. D. Hindi dahil maghihirap siya. Ano ang sagot, mga anak? Ang sagot ay titik A. Ikatlong bilang. Si Isaac, Abram at Tamim ay palaging sumasali sa mga relief operation. Hindi nila pinapansin ang pagod sa pagbubuhat ng mga ito, makapamigay lang sa mga nangangailangan. Ano ang masasabi ninyo tungkol sa kanilang tatlo? A. Pakitang tao silang tatlo. B. Mahal nila ang isa't isa. C. Magbabarkada sila sa kalokohan. And D. Matulungin at mapagkalinga silang tatlo. Ang sagot ay titik D. Ikaapat na bilang. Dahil sa hirap na kinakaharap ng inyong pamilya dahil sa COVID-19 pandemic, ano kaya ang inyong pwedeng maitulong bilang isang mag-aaral sa ikalimang baitang? A. Maglaro maghapon gamit ang cellphone. B. Manghingi ng pera at pagkain sa kalye. C. Gawin ang mga gawaing bahay ng may saya sa puso. And D. Matulog maghapon. At ang sagot ay titik C. At para sa ikalimang bilang, nasira ang bahay ng kapitbahay ninyo dahil sa bagyo. Nang humupa ang bagyo, kaagad nagtulong-tulong ang mga mamamayan sa inyong barangay upang maipatayo ang kanilang bahay. Anong magandang kaugalian ang kanilang ipinakita? A. Pagiging masipag. B. Pagiging matulungin. C. Pagiging magalang sa lahat. At D. Pagiging tamad. Ang tamang sagot ay titik D.
Aba, nakakabilib naman kayo mga anak. Natutuwa ko at binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong magulang at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5. Ginang Regina R. Fiesta, na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Ugali. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang kahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod so, ito nga virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para bundaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagpong kamihin mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, dirila para akong pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga maiwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef.
travel to Herona and see how big North Shine has grown? Sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, my dear grade 5 learners. It's nice to be with you again in this new, wonderful, and full of learning Wednesday. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV Channel 100. I am Elenita Binool, your teacher broadcaster for Science Grade 5. Giving you this remote live broadcast all the way from Ramos, Tarlac. How are you today, kids? Well, I hope everyone is doing great as we start the day with a happy and full learning in the world of science. A world that is full of new things and discoveries. Be sure to have all the necessary things that you will be needed, such as your pen, paper, modules, and textbook in Science 5 before we proceed in our discussion. If you have questions or clarifications regarding our lesson today, just type your message to our comment section if you're watching our Facebook Live. Alright, my grade 5 listeners, are you ready to take a new adventure and explore to become batang nakakabilib? Fantastic! Be prepared as we are about to start our lesson. If you have Science 5 textbook like in the screen, you may now open and turn it on page 154. For your modules, it should be Quarter 4, Module 1, about how rocks turn into soil. Then, open it on page 9, Lesson 2, about chemical weathering. Are you ready to gain new learnings? That's awesome! In this broadcast episode, we will be talking about the chemical weathering of rocks. Moving on, let us have a short activity. Let us measure your knowledge power.
Listen carefully as I will read the direction. Arrange the following jumbled letters to show the correct words of the given definition. Write your answers in your science notebook. Again, arrange the following jumbled letters to show the correct words of the given definition. Write your answers in your science notebook. I will give you 5 seconds to answer every item. And for those watching via Facebook Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? Alright. For number 1, it is the breaking of rocks into smaller pieces. I will repeat, it is the breaking of rocks into smaller pieces. Time's up. What is your answer, my dear kids? Correct, grade 5 learners. Weathering is the answer. Let's have number 2. It is the breaking down of rocks into different shapes and smaller pieces. But the chemical components of the rocks are not changed. Once more, it is the breaking down of rocks into different shapes and smaller pieces. But the chemical components of the rocks are not changed. Ready? What do you think is the answer? Excellent, children. The answer is mechanical weathering. Let's move on to number 3. It is formed from molten rock materials and can be broken into finer pieces. Again, for number 3, it is formed from molten rock materials and can be broken into finer pieces. What is the correct answer? It is rocks. If you get the correct answer, good job, kids. For number 4, it is the bumping and rubbing of rocks as they collide. Once more, it is the bumping and rubbing of rocks as they collide. What is the correct answer? Great, kids! Abrasion is the answer. Okay, and for the last number, number 5, it is the process by which humans extract stones from the mountains for construction purposes. I will repeat, it is the process by which humans extract stones from the mountains for construction purposes. Are you ready? The answer is quarrying. Awesome, children! Did you get all the correct answer? Then, you did a great job, kids! I guess you are now ready for today's lesson. Weathering is an important process that helps shape the surface of the earth. It happens all the time. Last episode, we already done with mechanical weathering. So, let us proceed now with the other kind of weathering, the chemical weathering. What is chemical weathering? Chemical weathering occurs when the exposure of a rock to water, air, and other substances bring about a chemical reaction that changes the chemical composition of rocks. Again, chemical weathering occurs when the exposure of a rock to water, air, and other substances bring about a chemical reaction that changes the chemical composition of rocks. The effects of changes in the chemical composition of rocks are the following. 1. It can dissolve some minerals in the rock. 2. It can make the rock more porous and less dense. 3. It can reduce the molecular force that holds the rock particles together. To find out how it happens,
Let us read the several causes, and each process results in the rock breaking apart. Are you ready, kids? The agents of chemical weathering are water, oxygen, carbon dioxide, acids, and organisms. Now, I want you to describe or tell something about the picture of rocks in the screen. What can you say about the picture, kids? Great! It looks like an arc. The hole or the arc design of the rock was created through the continuous flow of water. Water is the most weathering of rocks. Water can dissolve many minerals out of rock and weakens its structure. The weathering reaction that occurs when water and chemical compounds in a rock meet is called hydrolysis. Again, hydrolysis is the weathering reaction that occurs when water and chemical compounds in a rock meet. The most common reaction is the hydrolysis of feldspar producing clay. For instance, when the mineral feldspar combines with water, it changes to a clay. The clay weakens the rock, making it more likely to break. Now, take a look on this picture. Will you describe it? Fantastic! It is an island with beautiful rock formations. Have you seen a place as beautiful as this one? Awesome, children! I'm very glad that you have great stories and experiences like what we had in the picture. The formation of the rocks was formed due to weathering. Let's have another picture. What can you say about it, kids? Good observation, children. The rocks have a rusty color. How it happens? Excellent! It is because of oxygen. Oxygen is a reactive element. It reacts with rocks through a process called oxidation. Some minerals found in rocks readily combine with oxygen in the air. The reaction of oxygen and iron form iron oxide or rust. Oxidation is the breakdown of rock by oxygen and water, often giving iron-rich rocks a rusty-colored weathered surface. It is the process whereby the rock minerals lose one or more ions or atoms. I will repeat. Oxidation is the breakdown of rock by oxygen and water, often giving iron-rich rocks a rusty-colored weathered surface. It is the process whereby the rock minerals lose one or more ions or atoms. Rocks containing rust particles easily crumble into pieces. Now, let's proceed to the next picture. Can you describe it now? Very good, kids. It is a cave. How do caves form? Basically, caves form naturally by the weathering of rock, and they often extend deep underground. Carbon dioxide is the agent in this type of weathering. This type of chemical weathering of rock is carbonation. Carbonation is the mixing of water with carbon dioxide to make carbonic acid. Again, carbonation is the mixing of water with carbon dioxide to make carbonic acid. Limestone and marble are the kinds of rocks that are weathered mainly by carbonation. When carbonic acid comes in contact with a rock, it dissolves some minerals.
and weaken the rock's structure. The mineral calcite found in limestone can be completely dissolved by carbonic acid. This is how large underground spaces or caves be formed. Water containing dissolved limestone drips from the ceilings to the floors of the caverns or caves. The limestone hardens into solid rock structures called stalactites and stalagmites. Stalactite is an ice-like structure hanging from a cavern ceiling. Stalagmite is an ice-like structure built up on a cavern floor. Did you amaze, children? Yes, it's so great and amazing how this beautiful scenery was formed. Moving on, the other agent of chemical weathering is the living organisms. Living organisms perform chemical reactions to obtain minerals from soil and rocks. Acids from plants and roots chemically weather rock. Lichens can have a profound effect on rock. Lichens, a combination of algae and fungi, produce a weak acid that can dissolve rock. The last agent of chemical weathering is acid rain. Acid rain is any form of precipitation with acidic components such as sulfuric or nitric acid that fall to the ground from the atmosphere in wet or dry forms. Sulfuric acid is a strong acid that easily dissolves rocks and their minerals. When rocks are exposed to acidic substances, the acids react with minerals inside the rocks, weakening the structure of the rock and causing it to break down more quickly. My dear science kids, it is very important for you to know that acid rain is very harmful. It is harmful to humans because it can cause respiratory disease like asthma. For plants, they will become unhealthy because acid rain removes minerals and nutrients from the soil that trees need to grow. To prevent acid rain, what will you do, my dear kids? Brilliant answer! As a responsible student, you have to turn off lights, computers, television, and other equipment when you're not using them. What else? Fantastic! Use bicycles instead of motorcycles to reduce carbon emissions. Another. Excellent! Avoid burning of garbage. By these simple activities that you will do, you contribute a lot, my dear kids, to save our environment. And with that, I salute you all. So, there you have it, kids. We have already done with our lesson. Did you enjoy our discussion? Nice! Now, let us have an activity to check if you really learned from it. Please make your pen, paper, or activity notebook ready. It is a multiple choice test. For the instruction, choose the letter of the correct answer from the given choices. I will repeat, choose the letter of the correct answer from the given choices. Write the letter only. The question would be read twice. You are given 5 seconds to answer for each number. It would only be a 5-item test. Are you ready, kids? All right. Number 1. The most weathering of rock is caused by A. Water,
B. Acid. C. Carbon dioxide. D. Organisms. Once more, the most weathering of rocks is caused by A. Water. B. Acid. C. Carbon dioxide. D. Organisms. Next, for number 2, what is the color of the surface of rocks that undergo combination of oxygen and iron that makes them weak? A. Black. B. Gray. C. Rusty color. D. White. I will repeat. What is the color of the surface of rocks that undergo combination of oxygen and iron that makes them weak? A. Black. B. Gray. C. Rusty color. D. White. Time has passed. We go to number 3. This process involves both change in physical appearance and composition of rocks due to chemical reaction. A. Chemical weathering. B. Oxidation. C. Erosion. D. Mechanical weathering. I will repeat it again. This process involves both change in physical appearance and composition of rocks due to chemical reaction. A. Chemical weathering. B. Oxidation. C. Erosion. D. Mechanical weathering. Time has ended. Let's proceed to number 4. What is the weathering reaction that occurs when water and chemical compounds in a rock meet? A. Carbonation. B. Hydrolysis. C. Oxidation. D. Solution. Once more, what is the weathering reaction that occurs when water and chemical compounds in a rock meet? A. Carbonation. B. Hydrolysis. C. Oxidation. D. Solution. Next number 5. What is formed when carbon dioxide combines with water? A. Acid rain. B. Carbonic acid. C. Oxygen. D. Rust. D. Rust. Again, what is formed when carbon dioxide combines with water? A. Acid rain. B. Carbonic acid. C. Oxygen. Or D. Rust. Are you done? Let us start checking your work. Number 1, the most weathering of rock is caused by, the correct answer is A. Water. For number 2, what is the color of the surface of rocks that undergo combination of oxygen and iron that makes them weak? The correct answer is C. Rusty color. Next, number 3. This process involves both change in physical appearance and composition of rocks due to chemical reaction. The correct answer is A. Chemical weathering. Number 4. What is the weathering reaction that occurs when water and chemical compounds in a rock meet? The correct answer is B. Hydrolysis. And for number 5, what is formed when carbon dioxide combines with water? The correct answer is B. Carbonic acid. How are your score, kids? Did you get a perfect score? Congratulations! Now, let us have a quick recap of our discussion. Bear in mind
chemical weathering occurs when the exposure of a rock to water, air, and other substances bring about a chemical reaction that changes the chemical composition of rocks. The effects of changes in the chemical compositions of rocks are the following. 1. It can dissolve some minerals in the rock. 2. It can make the rock more porous and less dense. 3. It can reduce the molecular force that holds the rock particles together. The agents of chemical weathering are water, oxygen, carbon dioxide, acids, and organisms. Science kids, I know the last 25 minutes has been very exciting to you. I hope you learned a lot in our lesson. Always remember, no one is permanent in this world. Everything will change. So, make the best out of it. Why? Because we are the examples of our generation. Our actions and values will imitate by the youngs, especially if it came from our elders. So, that ends our lesson for this time. Just do your best and apply what you have learned on this session. If you have more questions and clarifications, do not hesitate to ask your teacher so they can assist you in answering your learning activity sheets or modules. See you again next time for a fun and exciting learning in the world of science. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM Station and RTV Tarlac Channel 26. Always remember, science is the key to make impossible things possible. Once again, I am Elenita Binool, your science anchor teacher. Keep safe, everyone. Thank you and God bless. Enjoy the rest of your day. Pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa. Sa July 25, muli nating ipadama na tayo'y Pilipino para sa kauna-unahang State of the Nation Address. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pangarap nyo ay pangarap ko. We will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Dito sa Radyo Pilipino sa July 25 mula alas 3 ng hapon. Tayo'y Pilipino. Tayo'y Pilipino. SONA 2022. Tayo'y Pilipino. SONA 2022. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kabahagi mo, Radyo Pilipino.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, listeners. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 on Converge Cable TV. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am Sir Daryl Carlo and Di Mayo, your teacher broadcaster for mathematics, grade 5, broadcasting live here at Camiling, Tarlac. Here we are in week 2, and we will be discussing about converting cubic centimeter to cubic meter and vice versa, and cubic centimeter to liter and vice versa. I know you are excited to learn new things, so I want you to find your comfortable place so that you'll be focused and prepare your learning activity sheets in Mathematics Grade 5. Book, paper or notebook, and pen. Let us not miss important details. You may grab some snacks and water as well. Now then, let's proceed. Last time, you have learned to name the appropriate unit of measure used for measuring the volume of a cube and of a rectangular prism with Sir Raymar Pedroche. Now, let us have a short review activity. Let us play Choose It. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully. Choose your answer and write it on your answer sheets. And if you are watching live on Facebook, you can comment your answer. We are to give the appropriate unit of measure to be used in finding the volume of each of the following. Ready? Great. Number 1, we have shoebox. What is the appropriate unit of measure to be used in finding the volume of a shoebox? Is it A, cubic centimeter, or B, cubic meter? You have 5 seconds to think of the answer. What is your answer? Oh, letter A, cubic centimeter? You are correct. We use cubic centimeter in finding the volume of a shoebox. Number 2, dice. What appropriate unit of measure that we should use?
A. Cubic centimeter, or B. Cubic millimeter? If you answered letter B, cubic millimeter, then that's correct. Dice is a small object. We can use cubic millimeter in finding its volume. Number 3. Room. A. Cubic millimeter, or B. Cubic meter? What is your answer? Oh, letter B, cubic meter? Your answer is right. A room can be measured using cubic meter in finding its volume. Last item, number 4. Ice cream cone. What appropriate unit of measure should we use? A. Cubic centimeter, or B. Cubic decimeter? Wow, letter A, cubic centimeter? You are correct. Great job, everyone. I know you all got high score because you have listened well to the lesson last time with Sir Pedroche. Now we are ready to take our new lesson. We will convert cubic centimeter to cubic meter and vice versa. Cubic centimeter to liter and vice versa. Are you excited? That's great. I'm excited as well. But before we start, let me ask you, what is your favorite beverage? Do you know what beverage is? Yes, a beverage is a drink. It is a liquid intended for human consumption. A beverage satisfies our thirst. It can be plain drinking water, milk, coffee, tea, juice, or it can even be soft drinks. Which beverage is your favorite? Oh, that's delicious. But you know, children, not all delicious drinks are good for us. The best beverage still is water. Remember to drink at least 8 glasses or 2 liters of water a day. Why do you think we need to drink plenty of water? Yes, absolutely. We drink at least 8 glasses of water a day to keep ourselves healthy. And you know what? Drinking enough water helps flush toxins out of our system and keeps our skin balanced, clear, and well hydrated from the inside out. Isn't it cool? Yes, I know. Now let's have our problem. Let us read it all together. How many liters of beverages should you buy to equate to the amount of 3 kiloliters of beverages that your mother required? How do you think will you get the number of liters of beverages you need to buy when it has been required that you need 3 kiloliters of beverages? How can we get how many liters are there in a kiloliter? You are right. We have to keep in mind that when solving problems involving measurement, we have to work on similar units. That is, when one object is given in liters, the other should be in liters as well. Otherwise, we need to convert. What do we mean by conversion? To convert is to change a value or expression from one form to another. We convert numbers like fraction form to decimal form, and we also convert measurements, which is our focus today, which we change from one unit to another, like from centimeters to meters, or liters to kiloliters. Here are the relationships between some units of measurement. In terms of liquid, 1 liter is equal to 100 centiliters. 1 liter is also equal to 1000 milliliters. And 1 kiloliter is equal to 1000 liters. What more? Yes, we also have conversion in terms of solid. 1 meter is equal to 100 centimeters.
1 meter is also equal to 1,000 millimeters. And 1 kilometer is equal to 1,000 meters. Always remember this, children. Now that we have learned the relationships of some units of measurement, we now proceed in solving our problem earlier. Let us read it again. How many liters of beverages should you buy to equate to the amount of 3 kiloliters of beverages that your mother required? Let us recall that in answering a word problem, we have to follow 4 steps. What are those 4 steps? Do you still remember? Yes, you are correct. We have to understand first the problem. Then we have to plan for strategies in solving the problem. After that, we solve and then we check. Now, let us understand our problem. What is being asked in the problem? A. The number of liters of beverages that you should buy to equate to the amount you were told to bring. Or B. You were assigned to bring 3 kiloliters of beverages. What do you think? Yes, you are right. Letter A. The problem asks about the number of liters of beverages that you should buy to equate to the amount you were told to bring. What is or are the given fact or facts? A. Soft drinks, water, and juices. Or B. You were assigned to bring 3 kiloliters of beverages. Indeed, it's letter B. You were assigned to bring 3 kiloliters of beverages. Now that we understand what the problem is about, we now have to plan. What is our plan in solving the problem? A. Convert kiloliters to liters. Or B. Count the number of soft drink bottles. Awesome! We will convert kiloliters to liters. Now that we have a plan in solving the problem, let us now solve. Let us convert kiloliters to liters. The first step in converting is to identify the unit that we have. In our problem, we have kiloliter. Then, we have to identify the units that we want. In our problem, we want kiloliter to be converted to, yes, liter. After which, we identify the appropriate unit conversion factor. 1 kiloliter is equal to how many liters? Correct. 1 kiloliter is equal to 1,000 liters. Now that we know the unit that we have, unit we want, and the appropriate unit conversion factor, we have to look now for the proportion. 1 kiloliter is to 1,000 liters. As to, we have 3 kiloliters. Our given is to unknown number of liters, which what we are looking for. What do we do next? Correct. We now find the missing term in our proportion. We have to use the cross product rule. 1 is to 1,000 as to 3 is to n. We multiply first the extremes, which are 1 and n. 1 times n is equal to 1n. Then multiply the means. 1,000 and 3. 1,000 times 3 is equal to 3,000. We now have 1n is equal to 3,000. We then divide both sides by 1. 1n over 1 is equal to 3,000 over 1. N is equal to 3,000 liters. Therefore, you should buy 3,000 liters of beverages. Simply put, in converting from larger unit to a smaller unit, we use multiplication. Now let us check if our answer is correct. We have to, yes, substitute 3,000 to the proportion. 1 is to 1,000 as to 3 is to unknown number of liters. It will become 1 is to 1,000 as to 3 is to 3,000. Multiply the extremes. 1 times 3,000 is equal to
3,000. Then multiply the means. 1,000 times 3 is equal to 3,000. 3,000 is equal to 3,000. Our answer is correct. Great job. Let us have another example of conversion. A truck delivers sand weighing 54,000 cubic decimeter. What is the weight of the sand in cubic meter? In cubic centimeter. Let us solve all together. What is our first step? Great. We identify first the unit that we have. We have, yes, cubic decimeter. Identify the unit that we want, which is cubic meter and cubic centimeter. Let's convert first cubic decimeter to cubic centimeter. We now identify appropriate unit conversion factor. 1 decimeter is equal to 10 centimeters. But we are not just talking about centimeters. We talk about cubic centimeters. So, we have to find the cube of 1 decimeter and the cube of 10 centimeters. How do we get it? Yes, we multiply the value 3 times. Therefore, 1 decimeter times 1 decimeter times 1 decimeter is equal to 10 centimeters times 10 centimeters times 10 centimeters. Thus, 1 cubic decimeter is equal to 1,000 cubic centimeters. Now that we know the equivalence of 1 cubic decimeter to cubic meter, we can now make a proportion. 1 cubic decimeter is to 1,000 cubic centimeters. As to 54,000 cubic decimeters is to a known number of cubic meter. We multiply first the extremes, which are 1 and n. 1 times n is 1n. We multiply the means, 1,000 and 54,000. 1,000 times 54,000 is equal to 54 million. We now have 1n is equal to 54 million. 54 million cubic meters. We then divide both sides by 1. 1n over 1 is equal to 54 million over 1. Therefore, 54,000 cubic decimeters is equal to 54 million cubic centimeters. Can you follow? That's cool. How about 54,000 cubic decimeters in cubic meters? Let us solve. What is the unit that we have? Yes, cubic decimeter. What is the unit that we want? You are right, cubic meter. Let's identify the appropriate unit conversion factor. Since a cubic meter is larger than a cubic decimeter, we divide by 1,000. We get then the conversion. 1 cubic meter is equal to 1,000 cubic decimeter. Now let's get the proportion. 1 cubic meter is equal to 1,000 cubic decimeter. As to the number of cubic meter to 54,000 cubic decimeter. We first multiply the extremes, 1 and 54,000. 1 times 54,000 is 54,000. We have now 1,000n is equal to 54,000. What is the next step? Correct. 1,000 divided by 1,000 is n. And 54,000 divided by 1,000 is 54. Therefore, 54,000 cubic decimeter is equal to 54 cubic meter. When converting from a smaller unit to larger unit, we use division. Easy, right? Wonderful. Let us just keep in mind that in converting, we identify the unit that we have. Identify the unit that we want. Identify the appropriate unit conversion factor. Make the proportion. And find the missing term in the proportion.
Or we simply remember that in converting from larger unit to a smaller unit, we use multiplication. When converting from a smaller unit to larger unit, we use division. Now let's have an activity. I know you are all prepared. In this activity, we will have to change the given units to larger or smaller units. I am giving you 10 seconds for each item. You write your answer on your answer sheet, and if you're watching live on Facebook, you can comment your answer. Ready? Magnificent. Number 1. 7 cubic centimeters is equal to blank cubic millimeter. A. 700 cubic millimeters. Or B. 7,000 cubic millimeters. You have 10 seconds to find the answer. What is your answer? Letter B, 7,000 cubic millimeters? Yes, you are correct. How did we get 7,000 cubic millimeters? Yes, we have to identify the unit that we have. We have cubic centimeter. Then identify the unit that we want, which is cubic millimeter. We then identify the appropriate unit conversion factor. Bear in mind that 1 centimeter is equal to 10 millimeters. Now to get the cube of a number, we multiply the value 3 times. 1 centimeter times 1 centimeter times another 1 centimeter is equal to 10 millimeters times 10 millimeters times 10 millimeters. Therefore, 1 cubic centimeter is equal to, yes, 1,000 cubic millimeter. We now make the proportion. 1 cubic centimeter is to 1,000 millimeter, as to 7 centimeters is an unknown number of cubic millimeters. Multiply the extremes. 1 times n is 1n. Multiply the means. 1,000 times 7 is equal to 7,000. Now we got 1n is equal to 7,000, or n is equal to 7,000 millimeters. Or since this is a conversion from larger to a smaller unit, we can just multiply. 7 cubic centimeters times 1,000 cubic millimeters is equal to 7,000 cubic millimeters. Number 2. 5,000 cubic decimeters is equal to blank cubic meter. A. 5 cubic meters, or B. 50 cubic meters. I am giving you 10 seconds to look for the answer. You may now start. The answer is letter A, 5 cubic meters. You are correct. Now here's another item. Number 3. 5 cubic meters is equal to blank cubic centimeters. A. 5 million cubic centimeters. Or B. 5,000 cubic centimeters. You have 10 seconds. If you answered letter A, 5 million cubic centimeters, then your answer is correct. Great job, everyone. Today, we have converted cubic centimeter to cubic meter and vice versa, and cubic centimeter to liter and vice versa. Excellent. For your post-listening activity, please answer page 316. Evaluate letter A of your book, 21st Century Mathematics. You are given a unit of measurement and you will be identifying the base unit and its conversion to other unit of measurement. Break a leg, children.
Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in accomplishing the activities. Your guidance makes a big difference. Again, thank you so much. That's it for today. Great job, everyone. I hope you learned a lot. I am Sir Daryl, Carlo, and Di Mayo, your anchor teacher for mathematics, grade 5 today. Until next time, keep safe and God bless everyone. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga ginigiliw naming tagapagsubaybay, lalong-lalo na ang mga mag-aaral sa ikalimang baitang. Narito na ang paaralang panghimpapawid na maghahatid sa inyo ng kaalaman tungo sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ginang Jocelyn B. Balikaw, ang iyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino. Sumasahimpawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Kumusta na kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon. Ako'y natutuwa at nasa mabuti kayong kalagayan. Nangangahulugan lamang na kayo'y magiging alerto at aktibo sa ating magiging talakayan ngayon. Bago tayo magsimula ay nais kong ihanda ninyo ang inyong module sa Filipino, activity sheets, kwaderno at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman ay siguruhin na nasa tahimik at ligtas na lugar kayo para tahimik niyong maririnig ang ating broadcast. Upang makapagbahagi sa ating talakayan, maaari kayong magpadala ng inyong mensahe sa aking numero na 0915-559-8060. Ulitin ko, 0915-559-8060. O kaya sa aking messenger account, maaari kayong magpadala ng inyong mensahe sa pamamagitan ng pag-type sa comment box. Paalala lamang sa mga magulang ng mag-aaral na nakaantabay sa Facebook live stream, mangyari lamang na antabayanan o gabayan ang inyong mga anak sa paglalagay ng komento dito. Maraming salamat. Siya, mukhang handang-handa na kayong matuto ng bagong kaalaman.
Bago natin simulan ang ating aralin ngayon, tayo muna ay magkakaroon ng panimulang gawain. Handa na ba kayo mga bata? Tara, simulan na natin. Para sa panuto, pagsunod-sunurin ang mga espesyal na okasyon na aking babanggitin mula Enero hanggang Disyembre. Ihanda ang iyong kwaderno, panulat at atin nang simulan. Narito ang mga okasyon. Pasko, Bagong Taon, Araw ng Pag-ibig, Araw ng Kalayaan, Araw ng mga Patay. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, ay ibibigay ko ang tamang sagot at gusto kong ikaw mismo ang magwasto ng iyong gawain. Narito ang mga tamang sagot. Una, Bagong Taon. Dahil ito ay ipinagdiriwang tuwing buwan ng Enero. Pangalawa, Araw ng Pag-ibig. Ito ay tuwing Pebrero. Pangatlo, Araw ng Kalayaan na ipinagdiriwang tuwing buwan ng Hunyo. Pang-apat, Araw ng mga Patay. Ipinagdiriwang ito sa buwan ng Nobyembre. At panglima, ang Pasko. Ipinagdiriwang tuwing Disyembre. Ilang puntos ang inyong nakuha sa ating gawain mga bata? Wow! Mahusay! Ako'y natutuwa na natatandaan pa ninyo ang ating naging aralin. Naway ipagpatuloy ninyo ang inyong pakikinig sa ating mga talakayan. Sa puntong ito, halina't ating simulan ang isa pang gawain. Para sa panuto, ayusin ang mga gawain ayon sa wastong pagkakasunod-sunod. Hapunan, almusal, tanghalian. Ano ang dapat na mauna? Ano ang dapat na sumunod? At ang panghuli. Tapos na ba kayo sa pagsagot mga bata? Magaling! Ngayon, ibibigay ko ang mga tamang sagot at iwasto ang inyong ginawa. Ang nauuna ay ang almusal dahil ito ay kinakain tuwing umaga. Pangalawa, tanghalian. Ito ay kinakain sa kalagitnaan ng araw. Ang pangatlo ay ang hapunan dahil ito ay sa gabi. Mga bata, nakasagot ba kayo ng tama sa ating mga gawain? Mahusay kung ganon. Sa ating natapos na gawain, napansin ba ninyong nagamit ang inyong kakayahan upang pagsunod-sunurin ang mga pangyayari? Ngayon, maaari na tayong dumako sa ating bagong aralin. Ang paksang aralin na ating tatalakayin ay nakagagawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Nakagagawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Natutuwa ako dahil mahusay ninyong natatapos ang mga gawain. Sa mga hindi nakakuha ng mga wastong sagot, huwag mag-alala dahil pagkatapos ng talakayan ay mauunawaan ninyo itong mabuti. Ipagpatuloy mo lamang ang pakikinig at natitiyak kong mas marami kang matututuhan sa ating aralin. Sa ating natapos na gawain, napansin ba ninyong nagamit ang inyong kakayahan upang pagsunod-sunurin ang mga pangyayari?
Ito ang pag-aaralan natin ngayong araw, ang timeline. At ang makagawa kayo ng timeline base sa mga pangyayari sa binasang kasaysayan. Ano nga ba ang timeline? Ang timeline ay ang balangkas ng pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ito ay karaniwang naglalaman ng panahon, petsa, taon o oras ng pangyayari at iilang detalye ukol dito. Ito rin ay maaaring diagram o graph na nagpapakita ng pagkasunod-sunod ng mga pangyayari mula sa nakaraan hanggang sa kasalukuyan. Ngayon ay babasahin ko ang isang kasaysayang di malilimutan ng mga tao. Ito ay kung paano lumaganap ang COVID-19. Unawain at pakinggang mabuti ang pagkakasunod-sunod ng pangyayari upang masagot ang mga tanong pagkatapos ko itong basahin. Ang paglaganap ng COVID-19. Ang COVID-19 ay 2019 sa Wuhan, China, na kinaalarman ng World Health Organization WHO. Ito ay dulot ng isang uri ng hindi nakikilalang virus noon at kalaunan ay tinawag na coronavirus o COVID. Samantala, ang unang kaso sa Pilipinas ay naitala noong Enero ng taong 2020 na isang Chinese national. Buwan ng Marso ay inanunsyo ng ating Presidente Duterte na magkakaroon ng Enhanced Community Quarantine o tinatawag nating ECQ sa Pilipinas. Ang mga establishmento ay nagsara, pati na ang mga pampubliko at pampribadong paaralan, gayon din ang pagtigil ng pagbiyahe ng mga transportasyon. Tumagal ang ECQ hanggang sa buwan ng Hulyo 2020 sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Buwan ng Disyembre 2020 naman ay handa na ang ilang bansa upang gamitin ang vaksin na binuo ng mga mahuhusay na siyentista para sa COVID-19. Patuloy pa rin na pinaalalahanan ang lahat na gawin pa rin ang mga health protocol kahit mayroon ng bakuna. Kaya mga bata, ugaliin natin ang paghuhugas ng kamay at pagsuot ng face mask at face shield. At kung maaari ay huwag nang lumabas kung hindi naman kinakailangan. Sapagkat ang kalusugan natin ay dapat nating ingatan dahil ito ay ating kayamanan. Nauunawaan ba ninyo ang seleksyon na aking binasa, mga anak? Kung gayon, madali mong masasagot ang mga sumusunod na tanong. Para sa unang tanong, kailan unang lumaganap ang COVID? Tama! Lumaganap ito noong Disyembre 2019. Ikalawang tanong, kailan naman ipinatupad ang ECQ? Mahusay, ito ay ipinatupad noong Marso 2020. Ikatlong tanong, saan lugar nagmula ang COVID-19? Magaling, nagmula ito sa Wuhan, China.
Ika-4 na tanong, paano natin maiiwasan ang sakit na COVID-19? Tama, ito'y maiiwasan sa pamamagitan ng palagiang paghuhugas ng kamay, pagsuot ng face mask at face shield, at pagsunod sa mga health protocols. Mahusay, nagagalak ako at naunawaan ninyo ang tekstong binasa ko. Sa puntong ito, susubukan nating gumawa ng timeline batay sa binasa kong teksto. Ihanda nyo ang inyong notebook at ballpen para sa ating gawain. Humanda sa pakikinig at isulat sa inyong notebook ang tamang sagot. Halika't simulan na natin. Para sa panuto, ayusin ninyo ang pangyayari ayon sa pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong nabasa o napakinggan. Markahan ito ang mga pangyayari ng titik A, B, C, D, at E. Narito ang mga pangyayari. Markahan lamang ito ng titik A, B, C, D, at E. Unang pangyayari, 1 ng Disyembre 2020, handa nang gamitin ang mga bakuna na binuo ng mga siyentista. Kalawa, lumaganap ang COVID-19 sa Wuhan, China noong Disyembre 2019. Ikatlo, tumagal ang ECQ hanggang sa buwan ng Hulyo 2020 sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ika-4, naitala noong Enero 2020 ang unang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas na isang Chinese national. Ika-5, buwan ng Marso 2020, inanunsyo ni Pangulong Duterte na magkaroon ng Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Pilipinas. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Kung kayo'y tapos na, narito ang tamang sagot at gusto kong ikaw ang magwasto ng iyong sarili. Handa ka na ba? Para sa unang pangungusap, ang tamang sagot ay letrang E. Sa ikalawang pangungusap ay letrang A. Sa ikatlong pangungusap ay letrang D. Sa ika-4 na pangungusap ay letrang B. At sa ika-5 pangungusap ay letrang C. Kung ang score nyo ay 4 o 5, mahusay kayo kung ganon sa paggawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Kung kayo naman ay nakakuha ng 3 pababa, huwag mag-alala. Maaari pa kayong bumawi sa susunod na gawain. Ipagpatuloy nyo lamang ang pagiging masipag at responsableng mag-aaral. Upang mas lalo ninyong maunawaan ang ating tinalakay, gawin natin ang gawaing ito na ang pamagat ay throwback. Para sa panuto, pagsunod-sunurin ang mga pangyayari ayon sa pagkakaganap nito sa ating kasaysayan. Isulat ang bilang 1, 2, 3, 4, at 5 sa inyong papel o kwaderno. Bibigyan ko kayo ng 2 minuto upang sumagot at makapag-isip. Ang pagsakop ng mga Hapones. Ipinahayag ni General Douglas MacArthur na bukas na lungsod ang Maynila noong 16 ng Disyembre 1941,
ngunit sinira pa ito ng mga Hapones. Ikalawa, noong ika-9 ng Disyembre taong 1941, ay pinasabog rin ang Maynila ng mga Hapones sapagkat ito ay nasa ilalim ng Estados Unidos. Ikatlo, lubusang sinakop ng mga Hapones ang Maynila noong ika-2 ng Enero 1942. Ika-4, umalis si General MacArthur sa Pilipinas noong ika-11 ng Marso taong 1942 na may iniwang katagang "I shall return". Ika-5, at noong Abril 1942 naman, nagsimula ang Death March na linakad ng mga bilanggong Pilipino at Amerikano magsimula sa Maribeles, Bataan hanggang sa San Fernando, Pampanga. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Magaling! Atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Sa unang bilang, bilang 2, ikalawang bilang 1, ikatlong bilang 3, ika-4 na bilang 4, ika-5 bilang 5. Kung ang score nyo ay 4 o 5, mahusay kayo kung ganon sa paggawa ng timeline batay sa nabasang kasaysayan. Kung kayo naman ay nakakuha ng 3 pababa, huwag kayong mag-alala. Maaari pa kayong bumawi sa susunod na gawain. Ang paggawa ng timeline ay makakatulong sa atin upang maidetalye ang mga pangyayari at karanasan natin sa buhay at sa ating kasaysayan. Nang sa gayon ay lubos itong maunawaan at matandaan. Makatutulong din ang timeline sa pagpaplano ng mga gawain natin. Mahusay ang timeline ay balangkas ng pagkakasunod ng mga pangyayari. Ito ay karaniwang naglalaman ng panahon, petsa, taon o oras ng pangyayari at ilang detalye ukol sa pangyayari. Ito rin ay diagram o graph na nagpapakita ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ngayon, tapos na ang ating talakayan. Oras na para sa isang maikling pagsusulit upang masukat ang inyong pangunawa sa ating aralin. Maaari na ninyong kunin ang inyong notebook at ballpen. Huwag kalilimutang isulat ang inyong pangalan, baitang at petsa ngayong araw. Humanda na! Ekspedisyon ni Magellan. Itinuturing na isa sa pinakamatagumpay ang ekspedisyon na pinamumunuan ni Magellan. Si Magellan ay isang Portuges na naglilingkod sa hari ng Espanya dahil sa pamumuno sa ekspedisyon sa paghahanap ng bagong rota patungo sa Moluccas Island o Spice Island. Ang Moluccas Island o Spice Island ay tanyag sa mga Europeo dahil dito matatagpuan ang iba't ibang pampalasa sa mga pagkain. Taong 1518, inihain ni Magellan kay Haring Carlos I ang kanyang balak at plano sa paglalayag niya sa mundo. Nagsimula ang kanyang ekspedisyon noong Setyembre 20, 1519 kasama ang mahigit 200 tauhan. Tinawid nila ang Atlantic Ocean patungo sa dulong timog ng South America.
Noong Oktubre 21, 1520, natagpuan nila si Magellan ang anyong tubig na nag-uugnay sa Atlantic Ocean at Pacific Ocean at tinawag itong Strait of Magellan. Dahil sa tuloy-tuloy na paglalayag sa karagatan, marami sa kanyang mga tauhan ang nasawi dahil sa gutom. Noong Marso 6, 1521, narating nila ang pulo ng Guam at sa pagkakataong ito, muli silang nakakain ng sariwang pagkain at inumin. Nilisan nila ang pulo ng Guam at nagpatuloy ang ekspedisyon ni Magellan hanggang sa matanaw nila ang isang pulo ng Pilipinas. Nakarating sila, Magellan, sa Pilipinas noong Marso 16, 1521. Naunawaan ba ninyo ang inyong napakinggan, mga bata? Kung gayon, narito na ang panuto para sa ating pagsusulit. Ayusin ang mga pangyayaring naganap tungkol sa napakinggan ninyong kwento ng kasaysayan. Ilagay sapat lang ang bilang 1 hanggang 5, ang 1 ang una at ang 5 ang pinakahuli. Una, noong ika-15 ng Setyembre 1519, nagsimula ang ekspedisyon ni Magellan. Ikalawa, Marso 16, 1521, narating nila Magellan ang Pilipinas. Ikatlo, inihain ni Magellan kay Haring Carlos I ang plano niyang maglayag sa mundong noong 1518. Ika-4, noong ika-21 Oktubre taong 1520, natagpuan ni Magellan ang anyong tubig na nag-uugnay sa Atlantic at Pacific Ocean. Ika-5, ika-6 ng Marso taong 1521, nang makarating sa Guam si Magellan pagkatapos niyang matuklasan ang anyong tubig na nag-uugnay sa Atlantic at Pacific Ocean. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Ngayon, atin lang iwasto ang inyong kasagutan. Unang bilang, 3. Ikalawa, 2. Ikatlo, 1. Ika-4, 5. Ika-5, 4. Kung ang score nyo ay 4 o 5, mahusay kayo mga bata sa paggawa ng timeline batay sa nabasang kasaysayan. Kung ang score mo naman ay 3 pababa, huwag kayong mag-alala. Maaari pa kayong bumawi sa mga gawaing matatagpuan sa inyong module. Ayan, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Nawa ay maisa ulo, maisa isip, at maisa buhay ninyo ang inyong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako si Ginang Jocelyn B. Balikaw, ang iyong guro sa Filipino. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi sa masaganang bukas. Lagi rin tandaan, ng isang batang Filipino ay abakada, ibig sabihin, ako, ibo, kasi dapat. Paalam! Good morning, grade 5 learners. How are you today?